awit ng Pilipinas. Kayang maghiling, kaya sa sinananan, alam ng puso, sa likid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulubing, di ka pasisigil, sa nalagang tulog sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinagang tulakaw,
Rosie, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagninilay ng katotohanan patay sa mga nakalap na impormasyon sa mga patalastas na nabasa at narinig. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na nakatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala kung natatandaan nyo pa ang inyong tinalakay noong nakaraan. Natatandaan nyo pa bang mga ito? Mabuti naman kung oo ang inyong mga kasagutan. Ang inyong tinalakay ay tungkol sa pagninilay ng katotohanan batay sa mga nakalap na impormasyon sa mga balitang napakinggan. Tatanungin ko ulit kayo mga anak. Naniniwala ba kayo agad sa mga balitang inyong napapakinggan? Kung ang sagot nyo ay hindi, mahusay mga bata. Tama kayo. Nararapat lamang na pagnilayan muna ang mga balitang napakinggan bago tayo maniwala. Tama ba ako? Tingnan nga natin kung naintindihan ninyo ang nakaraang aralin sa pamamagitan ng pagsagot sa maikling gawain.
Maaari ninyong i-type dito sa chat box ang inyong mga kasagutan. Ilagay o iguhit lang ang like sign kung ang mga sumusunod na pangungusap ay tama at sad face naman kung mali ang mga ito. Kung handa na, simulan na natin. Para sa unang bilang, hindi agad naniwala si Lito sa kanyang napakinggang balita na magkakaroon muli ng lockdown sa buong bansa. Sa halip ay kumalap muna siya ng impormasyon kung ito ba ay totoo. Kung ang sagot nyo ay like, kayo ay tama. Ikalawang bilang, hindi agad naniwala si Marie sa narinig na balita na hindi na mawawala ang virus sa bansa. Kung like ulit ang sagot ninyo, mahusay! Tumpak kayo dyan, mga anak! Ikatlong bilang, maniwala tayo agad sa mga balitang ating naririnig at nababasa dahil totoo ang mga ito. Kung ang sagot nyo naman ay sad face, tama kayo dyan, mga bata. Ikaapat, ang mga balitang ating naririnig ay hindi dapat paniwalaan agad. Bagkus, dapat muna itong pagnilayan kung totoo o hindi. Kung like ang mga sagot ninyo, tama kayo dyan. At panghuling bilang, maaari mong ikapahamak kung naniniwala agad sa mga balitang iyong naririnig at nababasa. Kung ang sagot nyo ay like, tumpak kayo dyan, mga bata. Nakuha bang lahat ang tamang sagot? Kung ganon, binabati ko kayo, mga anak, dahil naintindihan ninyo ang nakaraang aralin. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong leksyon. Game na ba kayo? Makinig na ng mabuti dahil sisimulan ko na ang ating talakayan. Ang ating leksyon ngayong araw, mga bata, ay tungkol sa pagninilay ng katotohanan batay sa mga nakalap na impormasyon sa mga patalastas na nabasa at narinig. Mga anak, naniniwala ba kayo agad sa mga patalastas na nabasa at narinig? Kung ang sagot nyo ay hindi, mahusay, mga anak. Nararapat lamang na huwag agad-agad maniniwala sa mga patalastas na ating nababasa at naririnig dahil baka atin itong ikapahamak. Kagaya na lang, mga bata, ng pangunahing tauhan sa kwentong babasahin natin ngayong umaga. Ito ay tungkol sa batang si Marie. Alamin ninyo, mga bata, kung paano siya napahamak dahil agad siyang naniwala sa impormasyong kanyang nabasa. Kung handa na, simulan na natin. Si Marie, isinulat ni Natalie Princess C. Manaloto at iginuhit ni Maria Lydia P. Urbano. Ang batang si Marie ay mahilig magbasa ng mga patalastas sa social media, magazines at iba pa. Lahat ng kanyang binabasa ay kanyang pinapaniwalaan. Isang umaga, habang tinitingnan niya ang kanyang Facebook, ay nabasa niya ang isang patalastas ng sabon na nakakaputi raw at nakapagpapakinis ng kutis. Pangarap ni Marie ang pumuti dahil naiinggit siya sa mga kaklase niyang malaporselana ang kutis. At isa pa, uso ngayon ang mga K-pop stars na may mga kutis na sobrang puputi at ang kikinis. Gusto niyang subukan ang sabon na ito. Nanay, maaari po bang pakibili ako ng sabon na nakapagpapaputi?
Kagaya po nito. Ang sabi ni Marie sa kanyang nanay habang ipinapakita ang ad ng sabon na nabasa niya sa Facebook. Anak, sigurado ka ba na epektibo ang sabon na iyan? Baka imbis na pumuti at kuminis ang balat mo ay mapahamak ka lang. Ang sagot ng kanyang nanay. Nanay, nabasa ko po sa ad sa Facebook at patalastas na napakinggan ko sa radyo na epektibo raw po itong sabon na ito. Siguradong kikinis at puputi po ako. Sige na po, nanay. Pangarap ko po ang pumuti. Ang pagsusumamo pa niya sa kanyang nanay. Bahala ka, anak. Sundin mo ang gusto mo. Pero kapag hindi maganda ang epekto niyan sa iyo ay walang sisihan. Huwag mong sabihin na hindi kita binalaan. Ang nagbababalang sabi ng kanyang nanay. Ibinili nga si Marie ng sabon ng kanyang nanay. Unang paggamit pa lang ni Marie sa sabon ay biglang nangati ang buo niyang katawan. Lumabas ang maraming butlig at pantal. Sobrang kati at namumula ito. Agad siyang dinala ng kanyang nanay sa isang doktor sa balat na kung tawagin ay dermatologist. Ipinaliwanag ng dermatologist na ang sabon na kanyang ginamit ay hindi akma sa kanyang balat. Kung kaya, siya ay nagka-allergy dito. Ipinaliwanag ng doktor na huwag agad basta maniniwala sa ating mga nababasa at napapakinggang patalastas o impormasyon dahil baka ikapahamak natin ito. Niresetahan siya ng gamot ng doktor at ilang araw lang ay bumalik na ulit sa dati ang kanyang balat. Nawala na ang pangangati at pantal. Mula noon ay hindi na agad naniwala si Marie sa kanyang mga nababasa at napapakinggang patalastas o impormasyon. Pinagninilayan niya muna itong mabuti upang hindi na siya mapahamak sa bandang huli. Mga bata, nagustuhan niyo ba ang kwento na ating binasa? Kung oo ang mga sagot ninyo, halina at atin nang sagutan ang mga katanungan. Maaari ninyong i-type muli ang inyong mga kasagutan dito sa chat box. Kung handa na, simulan na natin. Para sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento at ilarawan nga ninyo siya? Kung ang sagot nyo ay si Marie ang pangunahing tauhan sa kwento, siya ay madaling maniwala sa mga impormasyon o balitang kanyang nababasa at naririnig. Tumpak kayo, mga anak! Susunod na katanungan, ano ang nangyari kay Marie matapos niyang gamitin ang sabon? Kung ang sagot nyo ay bigla siyang nangati at nagpantal ang kanyang buong katawan, kayo ay tama, mga bata. Susunod na katanungan, bakit kaya gustong subukan ni Marie ang sabon na kanyang nabasa sa ad nang magbukas siya ng kanyang Facebook? Kung ang sagot nyo ay gusto niyang subukan ang sabon dahil gusto niyang pumuti at kuminis ang kanyang balat, tama kayo dyan, mga bata. Para sa susunod na katanungan, bilang isang bata, dapat bang maniwala kayo agad sa mga impormasyong inyong nababasa at naririnig? Kung ang sa mga sagot nyo naman ay katulad nito, bilang isang bata,
Dapat na huwag tayong basta maniniwala sa mga impormasyong ating nababasa at naririnig dahil maaari natin itong ikapahamak. Kayo ay tumpak, mga anak. At para sa huling katanungan, ano ang maipapayo mo kay Marie at sa ibang tao na agad naniniwala sa mga patalastas o impormasyon na kanilang nababasa at naririnig? Kung ang sagot nyo naman ay ang maipapayo ninyo ay dapat muna nilang pagnilayan ng mabuti ang mga patalastas o impormasyong kanilang nababasa at naririnig upang hindi sila mapahamak? Tama kayo, mga anak. Ang huhusay naman talaga ninyo, mga bata, dahil nasagot ninyo ang mga katanungan. Mga anak, isang malaking bahagi ng ating buhay ang paggamit ng iba't ibang pinagkukunan ng impormasyon. Ang halimbawa sa mga pinagkukunan ng impormasyon ay dyaryo, magazine, radyo, telebisyon, internet, katulad ng Facebook, Twitter, at iba pa. Ang mga ito ay mahalaga sa pagkalap ng impormasyon. Ngunit, alam nyo ba, mga bata, na hindi basta dapat paniwalaan agad ang mga nababasa natin at naririnig? Dapat pa din natin itong pagnilayan kung totoo ba ang mga impormasyong ito o hindi. Maaari kasi nating ikapahamak at pagsisihan sa bandang huli kung ang mga ito pala ay hindi totoo. Halika, mga anak, at ating talakayin ang mga gabay kung paano dapat natin pagnilayan ang mga patalastas o impormasyong ating nababasa at naririnig, kung ang mga ito ba ay totoo o hindi. Una, sa mga impormasyong ating nababasa at naririnig, ay dapat nating alamin muna kung kanino at saan nanggaling ang impormasyon. Mapagkakatiwalaan ba ang mga taong sumulat o nagsabi ng impormasyon? Tanungin ang ating mga sarili at mag-imbestiga bago maniwala upang sa bandang huli ay hindi tayo mapahamak. Ikalawa, alamin natin kung mayroon bang pruweba o katibayan na ang mga impormasyong ito ay totoo talaga. Kumalap ng ebidensya upang hindi tayong maloko at magkamali. Mahirap ang basta maniwala na lang agad-agad dahil maari natin itong ikapahamak. Kagaya na lang ng nangyari kay Marie sa binasa nating kwento kanina. Tama ba ako, mga anak? Ikatlo, suriing mabuti ang mga impormasyon. Maaring humingi ng opinyon sa ibang tao o nakatatanda. Ang mga mas nakatatanda, kagaya na lang ng inyong mga magulang, guro, ate, kuya, lolo at lola, ang mas nakakaalam sa mga impormasyong inyong nababasa at naririnig kung ang mga ito ba ay totoo o hindi. Sabi nga sa patalastas, huwag mahihiyang magtanong. Mas mabuti nang magtanong muna, mga anak, upang hindi kayo mapahamak. At panghuli, matapos kang makapagnilay na totoo ang impormasyong iyong nabasa at narinig, ay doon mo lang simulan na gawin o sundin ang mga ito. Ngunit dapat na nakagabay pa din ang iyong mga magulang o nakatatanda sa iyo upang mayroon kang mapagtanungan kung magkaroon man ng problema. Anak, ang mga gabay na ito ay makatutulong sa pagninilay mo ng katotohanan sa mga impormasyong iyong nababasa at naririnig. Marapat lamang natandaan mo ito ng mabuti at iyong isabuhay
dahil malaki ang maitutulong nito sa iyong pagninilay ng katotohanan sa mga impormasyong iyong nababasa at naririnig. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Isang malaking bahagi ng ating buhay ang paggamit ng iba't ibang pinagkukunan ng impormasyon. Ngunit bago mo paniwalaan ang mga impormasyong nababasa at naririnig, ay marapat lamang na pagnilayan muna natin itong mabuti kung ang mga ito ba ay may katotohanan. Tandaan ang mga sumusunod na gabay sa pagninilay ng katotohanan. Una, alamin muna kung kanino at saan nanggaling ang impormasyon. Ikalawa, alamin natin kung mayroon bang pruweba o katibayan na ang mga impormasyong ito ay totoo talaga. Ikatlo, suriing mabuti ang mga impormasyon. At panghuli, matapos kang makapagnilay na totoo ang impormasyong iyong nabasa at narinig, ay doon mo lang simulan na gawin o sundin ang mga ito. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa unang gawain, isulat ang check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng tamang pagninilay ng mga impormasyong nababasa at naririnig at X naman kung hindi. Unang bilang, tinitingnan ko munang mabuti kung kanino nanggaling ang impormasyong aking nabasa bago ako magpasya kung papaniwalaan ko ito o hindi. Kung ang sagot nyo ay check, tama kayo dyan mga anak. Ikalawa, nagtatanong ako sa mga magulang ko tungkol sa mga impormasyong aking nababasa at naririnig upang magabayan ako kung ano ang totoo at dapat kong paniwalaan. Kung check ulit ang sagot ninyo, mahusay. Tumpak kayo dyan mga anak. Ikatlo, naniwala agad si Lita sa nabasa niyang impormasyon tungkol sa mga halamang nakakapagpagaling daw ng kahit anong malubhang sakit. Kung X naman ang sagot ninyo, tama kayo dyan mga bata. Ikaapat, sinusuring mabuti ni Ana ang impormasyong naririnig niya at nababasa bago siya maniwala. Kung check ang sagot nyo, tama kayo dyan. Ikalima, nag-iimbestiga muna si Rachel kung papaniwalaan niya ang impormasyong nabasa sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga matatanda. Kung check ulit ang mga sagot nyo, tama kayo dyan mga anak. Para sa susunod na gawain, isulat lamang ang tama kung ang pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi. Unang bilang, huwag agad ikalat ang mga impormasyong nababasa at naririnig, lalo na kung hindi ka sigurado kung ito ba ay totoo. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan. Ikalawa, ang pagbabasa ng dyaryo, magazine at pakikinig ng radyo ay nakatutulong sa pagkalap ng impormasyon, ngunit dapat maging maingat tayo kung ano ang papaniwalaan o hindi. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan. Ikatlo,
Ang pagsusuri at pagninilay ng mga balita at impormasyon ay mahalaga upang hindi tayo mapahamak. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan mga anak. Ika-4, alamin muna ang nilalaman ng impormasyong narinig o nabasa bago ito ipamalita sa iba. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan mga anak. At para sa huling bilang, dapat nating paniwalaan agad ang ating nabasa sa dyaryo at napakinggan sa radyo dahil totoo ang lahat ng mga ito. Kung mali naman ang sagot ninyo, tama kayo dyan mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Mabel C. Manaloto, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan,
in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Hello and happy learning, young scientists of Tarlac Province. Good morning to our partners, our parents and guardians out there. It's Monday. I hope everybody are doing well. We have a fine weather outside. Today is October 25, 2021. I am Sara Socorro P. Padilla, your Science 4 broadcaster live from the municipality of Capas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. For those who are converged cable TV subscriber, you can also watch us live on Channel 100. All right, to prepare yourselves for another episode of broadcast learning. So kids, enjoy learning while listening and watching. For today, we will be discussing about the changes in properties of materials when exposed to certain conditions such as temperature. And before we go over with your module and pen, make sure you are comfortable on your seats, away from distractions while listening to our broadcast. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarification on our episode, feel free to send your message at 0927 7911 143. I will repeat, 0927 7911 143. My dear learners, by this time, I know you have prepared yourself very well. You have placed your pen, paper, notebook, and module in science near you. The title of the module that you will use for today is Science 4, Quarter 1, Module 3, Mix and Match. On our broadcast episode, you are expected to define heating and cooling. Describe what happens to the material when heated and cooled. Describe what happened to solid and liquid materials when exposed
to different temperatures. Now, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively. And for you to be guided and well directed, let's build and enrich your understanding of the concept. First, by answering our first activity on your science module number 3 on page 2. The direction is identify what changes will happen to the materials when exposed to certain conditions. We will give you 5 seconds to answer in every item. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answers in the comments section. So young scientists, begin our learning adventure. Okay, item number 1. Ice placed on top of the table. Again, ice placed on top of the table. Your 5-second timer starts now. Alright, now let's check your answer. The ice will turn into liquid. That's a good start. This time, let's have item number 2. Oil is placed inside the cooler. Again, oil is placed inside the cooler. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Now let's check your answer for statement number 2. The oil will turn into solid. This time, let's have question number 3. Butter is placed in heated pan. Again, butter is placed in heated pan. Time's up, young scientists. The answer is the butter melted and turns into liquid. Nice! This time, let's have statement number 4. Water is placed inside the freezer. Water is placed inside the freezer. Start writing your answer. Time's up, young scientists. The answer is, it will turn into solid. Great! Now, class, let's have our last statement. Melted chocolate is placed inside the refrigerator. Again, melted chocolate is placed inside the refrigerator. Your 5-second timer starts now. Time's up. So the answer is, it will turn into solid. Nice start, my dear learners. I am so proud of you, young scientists, for accomplishing this activity. If you haven't got a perfect score, that's perfectly fine because we'll have a deeper understanding as we go on with our broadcast. To start with, let's talk about the changes in the properties of materials when exposed to different temperatures. Have you noticed why cooking oil turns into solid during cold weather? Have you wondered why ice cream should always be kept in cool places like refrigerator or freezer? Today, you will perform different activities that will help you describe and identify what will happen to materials when they are exposed to different temperatures. So to get started, turn your module on page 7. Again, that is page 7. Perform the activity and answer the questions that follow. Write your answers in your science notebook. The activity said, it's getting hot, it's getting cold,
what will I turn into? Carefully observe the video, then write down your observation when the changes that happen. On the second column, write down the changes that took place in each material when heated. Then, on the third column, write what happened to each material when cooled. All right, are you ready to watch the video? Good. Melting butter. All right, write down your answer. I'll give you 10 seconds for that. After watching the first video, let's find out if your observations are correct. So what did you write on the second column? Yes, when the butter was heated, it changed size, shape, and texture. And when cooled, it turned into solid. You're doing good, children. Let's now proceed with the second video. Melting candle. Write your answer, kids. So what did you observe, class, with the melting candle when heated? Yes, you are right. It changes size, shape, and texture. And when cooled, it turns into solid. That's nice. Let's now watch the third video. Melting chocolate. Put your answers on the proper column. Okay, what did you observe, class, with the melting chocolate when heated? Yes, you are correct if you wrote size, shape, and texture. And when cooled, it turned into solid. Very good. And finally, let's move on to the third video. Melting crayons. Start putting your answer, kids. So, what did you observe, class, with the melting crayons when heated? Yes, it changed size, shape, and texture. And when cooled, the crayon turns into solid. Wow, you're awesome, class! To continue the activity in It's Getting Hot, It's Getting Cold, what will I turn into? Let's answer the guide questions. Write down your answer on your science notebook. Let's begin with item number 1. What happened to each material, crayon, chocolate bar, butter, and candle, when heated and cooled? Why? Again, what happened to each material, crayon, chocolate bar, butter, and candle when heated and cooled? Why? I will give you 20 seconds to write down your answers on your science notebook. Let's see if you wrote the correct answers. So the answer are, they melt when heated and the temperature increases. When cooled, the material changes from liquid to solid. So, is your answer correct? That's remarkable. Are there changes in the appearance of the materials? Are there changes in the appearance of the materials? So what is the answer, class? Of course, it's a yes. Number 3.
what are the changes that took place in each material? Again, what are the changes that took place in each materials? You are given 10 seconds to answer this question. Let's find out the answer. The answer is they change in size, shape, and texture. And for that, you got a thumbs up from me. You did an amazing job on answering your second task. Let's learn more. Now, let us study and remember properties of materials when exposed to different temperatures. Class, remember that when materials are heated, they change in size, shape, form, and texture. There is an increase in the temperature of the temperatures higher. When heated, they change from solid to liquid. The materials melt. I will repeat. When materials are heated, they change in size, shape, form, and texture. There is an increase in the temperature, or the temperature gets higher. When heated, they change from solid to liquid. The materials melt. When cooled, they change from liquid to solid. The materials return to its solid form again. There is a decrease in temperature, or the temperature goes lower. I will repeat. When cooled, they change from liquid to solid. The materials return to its solid form again. There is a decrease in temperature, or the temperature goes lower. To furtherly check if you really understand our lesson for today, answer the assessment on page 11. Again, that is page 11 of your module. Please make your pen, paper, or science notebook ready. Okay, so here is the directions. Choose the appropriate word in the parentheses that will make the statement correct. Write your answers on your science notebook. The question will be read twice. You are given 5 seconds to answer for each number. Are you ready? Let's begin with item number 1. Water, when placed inside the freezer, will become solid, liquid, or gas. Again, water, when placed inside the freezer, will become solid, liquid, or gas. Your 5-second time starts now. Time's up, class. And the answer is solid. That's nice. This time, let's have item number 2. Pot of the pork, when placed on top of a hot pan, will not change in size and shape. Fat of the pork, when placed on top of a hot pan, will not change in shape and size. Your 5-second timer starts now. Time's up, class. Okay, so the answer is, of course, it will change. Very good. Let's move on to item number 3. Melted crayon, when cooled, will become soft, hard, or air. I will repeat. Melted crayon, when cooled, will become soft, hard, or air. Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and see if your answer is checked.
So the answer is when melted crayon cooled, it will become hard. Shout out hep hep hooray for that correct answer. Let's have item number 4. The butter will harden, melt, remain the same when heated. Again, the butter will harden, melt, or remain the same when heated. Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the answer is melt. It's a wow for that correct answer. Let's proceed with item number 5. Soft drinks in plastic, when placed inside the freezer, will become solid, liquid, or gas. Again, soft drinks in plastic, when placed inside the freezer, will become solid, liquid, or gas. Time's up, class. And the answer is solid. Soft drinks in plastic, when placed inside the freezer, will become solid. That's nice. For item number 6, for our assessment, floor wax, when placed inside the heated can, will become solid, liquid, or gas. Floor wax, when placed inside the heated can, will become solid, liquid, or gas. Okay, so what is your answer? Yes, liquid. Because when floor wax, when placed inside the heated can, it will melt and become liquid. Bravo for that, kids. And for item number 7 to 10, the direction: read each question carefully, choose the letter of the best answer, and write the letter on your science notebook. Are you ready to answer the question number 7? So here is the question. Miko heated the chocolate bar to make a chocolate syrup. Which of the following best describes what changes happen to the chocolate bar when heated? The chocolate bar changes its blank. Miko heated the chocolate bar to make a chocolate syrup. Which of the following best describes what changes happen to the chocolate bar when heated? The chocolate bar changes its A. Size and shape, B. Taste and odor, C. Texture and odor, D. Odor and texture. Write down your answer, class. Okay, the answer is letter A, size and shape. Nice start. Number 8, what will you do to dissolve sugar faster in a cup? Again, what will you do to dissolve sugar faster in a cup? A, use cold water. B, use hot water. C, add more water to the sugar. D, add more sugar in the water. You may now begin. The answer is letter B. Use hot water. That's correct. Number 9. The picture shows a piece of butter in the frying pan. If the stove is turned on, the butter will change from blank. The picture shows a piece of butter in the frying pan. If the stove is turned on, the butter will change from blank. A. Liquid to gas. B. Gas to liquid. C. Solid to liquid. D. Liquid to solid. There you go, class. The answer is letter C. Solid to liquid. Very good. The final item, number 10. What change will happen in the properties of the water when you place it inside the freezer?
the water will change from. Again, what change will happen in the properties of the water when you placed it inside the freezer? The water will change from A. Gas to solid, B. Gas to liquid, C. Solid to liquid, D. Liquid to solid. You may now begin. Okay, let's find out the answer. The water will change from, yes, liquid to solid. So the answer is letter D. That's magnificent, class. So how many of you got the perfect score? Wow, you're amazing. And if you had hard time in understanding our lesson for today, it's good you have still your module. Find time to read it again. Please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. And for your assignment, class, draw and describe briefly 5 situations which shows that hot or boiling water dissolves solid faster than cold water. I will repeat. And for your assignment, draw and describe briefly 5 situations which shows that hot or boiling water dissolves solid faster than cold water. There you have it, young scientists. Let me congratulate you for accomplishing that task. And I know you fully understood our lesson for today, which is changes in properties of materials when exposed to different temperature. So that concludes our broadcast learning episode. Now, I want you to pat your shoulder and say, "Good job, self." I know the last 25 minutes has been very exciting. For that is why we would be continuing our discussion on Wednesday, that is October 27, 2021. Same time, same channel, same account, same module. Very good, my dear pupils in grade 4. Thank you for listening and watching. Again, this is your teacher broadcaster in Science 4, Mrs. Sara Socorro P. Padilla, saying always remember that learning is fun and will make you smart. Until next time for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala,
Pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Michelle Amiasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. Join me in a 25-minute learning experience and discover the wonders of mathematics. Hello and good morning once again, Grade 4 learners. Are you ready for another fun and cool learning activity in mathematics? All right, get ready and join me as we explore a new mathematics lesson this morning. But before we proceed, make it sure that you have beside you the things that you will be needed in our discussion. Please check if you have with you the pen, paper, textbook in Mathematics 4, and of course, your learning activity sheets. If you don't have it yet, I will give you 5 seconds to get those things. Hurry up! Your 5 seconds starts now. Alright, if you have the textbook in Mathematics 4 like in the screen, you may now open and turn it on page 59. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. Can you tell me what is the lesson last Wednesday? Correct! Last time, it was discussed by Teacher Malugandula, and it is about dividing 3 to 4 digit numbers by 1 to 2 digit numbers without and with remainder. In division, there are terms that you need to remember. These are dividend, divisor, quotient, and remainder. If we say dividend, it is the number to be divided by another number. In our example, 15 divided by 2 equals 7, remainder 1, 15 is the dividend. Another term is divisor. It is the number by which a dividend is divided. So in 15 divided by 2 equals 7, remainder 1,
2 is the divisor. And the answer for the division problem is what we call quotient. In our equation, 7 is the quotient. And if the answer in division is not exact, the number that is left is what we call remainder. Therefore, in our equation, 1 is the remainder in our example. Easy to remember, right? Yes, of course it is. Children, I also want you to remember that in dividing numbers, you have to follow these easy steps. Just remember this: divide, multiply, subtract, and bring down. Before you divide, start from the left, find the smallest number that can be divided by the divisor. Then multiply and subtract. Bring down one digit and continue the process until there is no more digits to bring down. And of course, do not forget to check your answer by multiplying the divisor by your quotient. Compare your product to the dividend. If they are the same, then your answer is correct. Alright kids, I think this time you are now ready for today's lesson. At the end of this session, you are expected to divide mentally 2 to 4 digit numbers by tens or hundreds or by 1,000 without or with remainder. And also, you will be able to estimate the quotient of 3 to 4 digit dividends by 1 to 2 digit divisors. Alright, let us start our first lesson in this problem. Leia and her 9 friends made 150 pieces of face masks. They divided the face masks equally among themselves. How many face masks did each of them receive? What is asked in the problem? Very good. The number of face masks that each of them to receive. In the problem, what are the given facts? Correct. The given facts are 10 and 150 pieces of face masks. We have 10 persons to receive. It's because of Leia and her 9 friends. What is the process to be used and able for us to solve the problem? Excellent. We will use division to solve the problem. If we will use division in this problem, will you now get the correct number sentence in the problem? Magnificent! The number sentence is 150 divided by 10 equals n. Let us now solve the problem using 2 methods. First is by using the long method, and the other one is the short method, which using the cancellation process. Let us start with the long method. So, we have 150 divided by 10. Let us start in dividing the partial dividend by the divisor. Divide 15 by 10. 15 divided by 10 equals 1. Write the quotient 1 on the top of the digit 5 or above the tens place. Next is multiply the quotient 1 by the divisor. 1 times 10 equals 10. Write the product 10 under the 15 tens. Then, subtract 15 minus 10 and it is equal to 5. Bring down the 1 digit or the ones digit in the dividend, which is 0. We will now form a new dividend, which is 50. Let us now divide 50 by 10 and the answer is 5. Write the quotient 5 above the ones place. And then multiply the quotient by 10. 5 times 10 equals 50. Write the product 50 under 50 tens. Now, subtract 50 from 50. 50 minus 50 equals 0. Therefore, the answer is 15 and there is no remainder. And to check if the answer is correct, just simply multiply the quotient by the divisor. Remember, the product must be equal to the dividend. Let us now check our answer.
15 times 10 is equal to 150, then our answer is correct. So we are done with our first solution, and this time, let us proceed to the second solution. The rule in dividing numbers by 10, 100, or 1000, cancel or remove as many zero as in the dividend and as there are in the divisor. Then divide the remaining numbers. In 150 divided by 10, the divisor is 10, which has 1 0. Remember the rule, cancel or remove as many zero as in the dividend and as there are in the divisor. Since there is 1 0 in the divisor, let us now cancel 1 0 from both numbers. As you can see, after canceling zeros, the remaining numbers now are 15 and 1. Let us now divide the remaining numbers to get the quotient. 15 divided by 1 equals 15. So the quotient is 15. Let us now compare our answer in the two solutions we made. What did you observe in the two methods? Very good. The quotients from the two methods are the same. Which among the two methods is easier to use? Is it the first method or the second method? Yes, you are right. The second method is much easier than the other one. With this, we will be able to divide mentally the division problem easily and quick as it is. Just remember the rule we apply in the short method, which is in dividing by 10 or 100 or 1000, cancel or remove as many zero as in the dividend and as there are in the divisor. But do not forget that your reference in canceling the zeros is according to the number of zeros in the divisor. Alright, with that, I will give you another example. Next is 8,500 divided by 100. What is your answer? Very good. The answer is 85. How does it happen? Yes, it is because there are two zeros in the divisor. Cancel two zeros from both numbers. The remaining numbers will be 85 divided by 1, which results to 85. If you observe, all quotients that we got in our examples are exact and has no remainder. Because the dividends given are multiples of 10 or 100 or 1000. With this problem, you will use the cancellation process. But what about if a number is dividend? If a number in a dividend is not multiples of 10 or 100 or 1000, like the division problem we see in the screen, are we going to use the same method? The answer is no, because we will use another process. And in that case, is it really possible to get the quotient without actual dividing it? Yes, it is possible. And there are shorter ways of dividing these kinds of number. I will show you how. But before that, let me give you some rules and I want you to remember it because later on we will apply those rules. In letter A, in dividing a number by 10 with remainder, the last digit in the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. In letter B, in dividing a number by 100 with remainder, the last two digits of the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. While in letter C, in dividing a number by 1000 with remainder, the last three digits of the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. Alright kids, let us now explore and discover how to get the quotients for these examples. Let us begin with example number 1. The equation is 2,475 divided by 10 equals blank.
How to get the quotient without actual dividing? Remember, the rule in letter A says, in dividing a number by 10 with remainder, the last digit in the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. In the dividend 2,475, the last digit is 5. That will become the remainder, and the remaining number will be the quotient. What is the remaining digits number in the dividend after removing 5 as remainder? Very good. The remaining digits number the remaining digits number are 2, 4, and 7. Will you now give the answer for the example number 1? Correct. The answer is 247, remainder 5. If you will use the long method in division, you will get the same answer. But applying those rules will help us to solve the problem faster and easier. Let us now move to example number 2. 3,087 divided by 100. In able to solve the problem, we may apply the rule in letter B, which says, in dividing a number by 100 with remainder, the last two digits of the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. Compared to example number 1, where a number is divided by 10 and the last digit in the dividend is the remainder, here in the second problem, since the number is divided by 100, the last two digits of the dividend will serve as the remainders, and the remaining numbers in the dividend will be the quotient. Thus, the last two digits in the dividend are 8 and 7, and the remaining digit numbers are 3 and 0. Therefore, what will be the answer? Excellent! The quotient in example number 2 is 30 remainder 87. Very good, children! Moving on, we will now proceed to next example. The problem is 6,205 divided by 1,000. Here in the third problem, we will now apply the rule in letter C, which says in dividing a number by 1,000, the last three digits of the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. The last three digits in the dividend are 2, 0, and 5, and the remaining number is 6. Will you now give the answer? Very good. The answer is 6 remainder 205. Good job, kids. Take a look at the screen and observe the following number sentences. Now, compare the number of zeros in the divisors and the number of digits in the remainder. What have you noticed? Yes, the number of zeros in the divisors and the number of digits in the remainder are the same. That means that the basis of the number of digits in the remainder is based on the number of zeros in the divisor. Did you get that? Great, then let us now move to our next topic. This time, we will learn how to get the estimated quotient. In finding the estimated quotient, we will use the two methods. These are the rounding method and compatible number method. Let us start our discussion to this topic with this problem. Andrix wants to help their barangay in fighting COVID-19 by donating alcohol. He earns 475 bottles of alcohol. If he plans to give 19 bottles of alcohol each family, about how many families will receive the alcohol? What are the given facts in the problem? Very good. The given facts are 475 bottles of alcohol and 19 bottles of alcohol for each family. What is asked in the problem?
Excellent. About how many families will receive the alcohol. Then, what operation are you going to use to solve the problem? Great! Use division to solve the problem. Do we need the exact or actual answer in the problem? Uh-huh. No, we do not need the exact or actual answer. Instead, we only need to estimate. It is because of the word about in the question, about how many families will receive the alcohol. Let us now solve the problem and find out how to estimate quotient. To estimate quotient, round off each number to the highest place value. Then, use cancellation before dividing. Remember to cancel the same number of zeros in the divisor as in the dividend. Let us now round off each number to the highest place value. 475 when rounded off is 500. And 19 when rounded off is 20. We have now 500 divided by 20. Let us now cancel one zero from both numbers. Then divide the remaining numbers. 50 divided by 2, the answer is? Correct, kids. The answer is 25. Therefore, the answer to the problem is about 25 families will receive the alcohol. The answer 25 is what we call estimated quotient. And the method we use to get the answer is by using the rounding technique. But not all estimated quotients can be solved through rounding method, where we round both numbers to the highest place value. Instead, we look for compatible numbers. It is when the divisor exactly divides the dividend without remainder. This process is what we call compatible number method. We're not following rule in rounding here. We're just trying to find numbers that divide evenly. And then after that, cancel out zeros. Divide the remaining numbers. Okay, let's try it on in our next example. 3,209 divided by 18. Round first the divisor. 18 when round off to the highest value is 20. 3,209 when round off to the highest place value is 3,000. Since 3,000 and 20 are not compatible numbers, so we will round 3,209 to the next highest place value, which is the hundreds place, where digit 2 is place, and let's see if they are compatible. So 3,209 when rounded off to the next highest place value, this will become 3,200. We have now 3,200 divided by 20. Cancel one zero from both numbers, then divide. 320 divided by 2 equals 160. Then the estimated quotient is 160. Alright, I think this time you are now ready for the next activity. I will give you 5 seconds to answer every question. Are you ready, children? Alright, the direction says divide the following mentally. For item number 1, 620 divided by 10. Your 5 seconds starts now. Time's up. What is your answer? Correct. The answer is 62. Canceling one zero from both numbers and dividing the remaining numbers, the answer is 62. For item number 2, 4,000 divided by 1,000 equals blank. Your time starts now. Time is up. The answer is 4. Very good, children. Cancel 3 zeros from both numbers. The remaining numbers are 4 divided by 1 equals 4. And for the next item,
them, you will give the estimated quotient of this problem. The problem is 573 divided by 3 equals blank. Your 5 seconds starts now. What is your answer? Great! The answer is 100. It is because if we round both numbers, it will be 600 divided by 3. That is why we get 200. Alright, with these exercises that we made, I hope you enjoyed and please continue to answer the remaining problems on your activity sheets. And before we end our lesson for this morning, let us recall what you have learned on this session. To divide numbers by 10 or 100 or 1000 without remainder, cancel or remove as many as 0 in the dividend as there are in the divisor. Then divide the remaining numbers. But if you divide a number by 10 or 100 or 1000 with remainder, the last digit in the dividend is the remainder, while the remaining digits represent the quotient. But remember, the number of digits of the remainder depends on the number of 0 in the divisor. And to estimate quotients, round the divisor to the highest place value, cancel zeros, and then divide. Or you may use compatible numbers for the dividend to divide. Alright, there you go kids. Congratulations! If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets. But before I finally say goodbye, let me leave to you the quotation from Mother Teresa saying, "It's not how much we give, but how much we put into giving." Remember, you don't have to be rich or in any position to help others. You can be an instrument to change the world of a person, even for a simple gesture. And with that, I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Most Tarlac. Keep safe everyone, until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hello! Mga bata, ako nga pala si Ginoong Alex Mateo Marigmen, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-4 na baitang na bumabati sa inyo ng magandang umaga! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Channel 100 ng Converge Cable TV. Sumasayang papawid dito sa bayan ng Pura. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lamang na ihanda na ang inyong mga papel at ballpen. Handa na bang mga ito? Siguraduhin din na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kamusta na mga bata? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. Kung nais niyong makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot, ay maaari ninyong i-type sa comment section ng ating live stream. Paalala lamang na ang inyong isasagot sa ating comment section ay may kinalaman sa ating aralin. Paalala rin po sa mga magulang na gabayan po natin ang ating mga anak sa panunood at pagsagot sa comment section. Ang ating aralin sa umagang ito ay base sa Most Essential Learning Competency na nasusunod ang napakinggang panuto o hakbang ng isang gawain. Bago tayo dumako sa ating aralin, akin munang aalamin kung natatandaan pa ninyo ang inyong nakaraang leksyon. Ano ang naging talakayan ng nakaraang broadcast? Tama! Ito ay tungkol sa pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggan o napanood na issue o usapan. Ano nga ba ang opinyon o reaksyon?
Tandaan, ang opinyon o reaksyon ay ayon sa pananaw o personal na paniniwala ng isang tao o pangkat na maaaring may katotohanan ngunit maaaring pasubalian o hindi paniwalaan ng iba. Para malaman ko kung talaga nga bang nakinig kayo sa nakaraang broadcast, ay may gagawin tayong activity. Pakilabas na ang inyong sagutang papel, lapis at learning activity sheet at module. Narito ang panuto. Gumuhit ng masayang mukha kung ang pangungusap ay nagpapakita ng opinyon at malungkot na mukha kung hindi ito opinyon. Unang bilang. Kumilos na ngayon upang alagaan ang ating kalikasan o kapaligiran. Maaaring wala ng punong kahoy na aakyatin o ilog na lalanguyan ang mga susunod na henerasyon. Ulitin ko, kumilos na ngayon upang alagaan ang ating kalikasan o kapaligiran. Maaaring wala ng punong aakyatin o ilog na lalanguyan ang mga susunod na henerasyon. Ano ang inyong sagot? Kung ang sinagot mo ay malungkot, tama ka. Sapagkat dapat tayong kumilos na. Okay. Dapat tayo sa pangalawa. Para sa akin, ang inang kalikasan ay wala ng pag-asang bumalik sa dating ganda. Pangalawa, para sa akin, ang inang kalikasan ay wala ng pag-asang bumalik sa dating ganda. Ano ang inyong sagot? Kung ang sinagot mo ay masayang mukha, tama ka. Bakit? Kasi gumamit tayo ng salitang para sa akin o ito'y tumutukoy sa opinyon. Pangatlo, para sa aking palagay, mas maganda kung sama-sama nating ibabalik ang kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran. Ulitin ko, sa aking palagay, mas maganda kung sama-sama nating ibabalik ang kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran. Ano ang inyong sagot? Kung ang sinagot mo ay malungkot na muka, tama ka na naman. Bakit? Kasi gumamit tayo ng sa aking palagay. Dapat tayo sa pang-apat. Ang Department of Environment and Natural Resources o DENR, ang ahensya ng pamahalaan ang nangangalaga sa kalikasan. Ulitin ko, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR, ang ahensya ng pamahalaan ang nangangalaga sa kalikasan. Anong yung sagot? Kung ang sinagot mo ay malungkot na muka, tama ka, sapagkat ang DENR ang nangangalaga sa ating kalikasan. Dako tayo sa panghuli. Panglima, ang pagtatanim ng mga punong kahoy ay nakakatulong sa pagbabalik sa kagandahan ng ating kalikasan. Ang pagtatanim ng mga punong kahoy ay makakatulong sa pagbabalik sa kagandahan ng ating kalikasan. Ano ang inyong sinagot? Kung ang sinagot mo ay masayang mukha, tama ka, sapagkat tayo ang tutulong sa kagandahan ng ating kalikasan. Bago tayo magpatuloy, sundin ang aking sasabihin. Nais ko muna kayong tumayo saglit sa inyong kinauupuan. Kayo ba'y nakatayo na? Pakinggan ng mabuti ang sasabihin ko. Una, ituro ang inyong sarili gamit ang inyong hinlalaki. Ulitin ko, ituro ang inyong sarili gamit ang inyong hinlalaki. Pangalawa, gumuhit ng hugis bilog sa hangin. Gumuhit ng hugis bilog sa hangin. Pangatlo, ituro ang langit. Pangatlo, ituro ang langit. Pang-apat,
sumenyas na hindi mo nakita. Pang-apat, sumenyas na hindi mo nakita. Panglima, pumalakpak ng isang beses. Panglima, pumalakpak ng isang beses. Pang-anim, magpakita ng pera. Pang-anim, magpakita ng pera. Pang-pito, iguhit muli ang hugis bilog sa hangin. Pang-pito, iguhit muli ang hugis bilog sa hangin. Pang-walo, sumenyas na kumakain. Pang-walo, sumenyas na kumakain. At ang pang-siyam, at paghuli, haplusin ang inyong tiyan. Haplusin ang inyong tiyan. Okay, nasundan ba mga bata? Ngayon ay lalapatan natin ng kanta ang bawat kilos. Alam niyo ba yung kantang Ako ay May Lobo? Okay, tara, simulan natin. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, hindi ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, pinambili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. Ano ang ating ginawa? Tama. Tayo ay sumunod sa panutong ating napakinggan. Ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito ay ang pagsunod sa napakinggang panuto o hakbang ng isang gawain. Ano nga ba ang panuto? Ang panuto ay mga hakbang na kailangang sundin o gawin upang magawa ang isang bagay. Ito yung mga kadalasang nababasa natin at karamihan ay napapakinggan, lalo na kapag tayo ay inuutusan o may binilin sa atin. Ulitin. Okay, ano naman ngayon ang halaga ng pagsunod sa panuto? Una, mahalaga ang pagsunod sa panuto upang magawa ng tama ang isang bagay. Ulitin ko, mahalaga ang pagsunod sa panuto upang magawa ng tama ang isang bagay. Pangalawa, mahalagang pakinggang mabuti ang panuto upang maunawaan ang dapat gawin. Hindi masamang ipaulit ang panuto o basahing muli ito upang lubos na maunawaan. Ulitin ko, mahalagang pakinggang mabuti ang panuto upang maunawaan ang dapat gawin. Hindi masamang ipaulit ang panuto o basahing muli ito upang lubos na maunawaan. Pangatlo, sundin ang panuto ayon sa pagkasunod-sunod nito upang maiwasan ang aksidente at upang makuha ang tamang resulta. Ulitin ko, sundin ang panuto ayon sa pagkasunod-sunod nito upang maiwasan ang aksidente at upang makuha ang tamang resulta. At ang panghuli, pang-apat, kung ang panuto ay humihingi ng tamang kilos, sukat o halaga ng isang bagay, sundin ito ng buong ingat. Kung ang panuto ay humihingi ng tamang kilos, sukat o halaga ng isang bagay, sundin ito ng buong ingat. Ngayon, alam mo na kung ano ang panuto at halaga nito? Tara na! Pakinggan natin ang kwento. Ang kwentong ating babasahin ay nasa pahina 17 ng inyong module. Tara, sabayan niyo akong basahin natin ito. At pagkatapos ay gagawin natin ang mga panuto.
Ang pamagat ng kwento natin ay Pamamasyal sa Bicol ni Chelsea O. Salcedo. Madilim pa nang umalis ang mag-anak nila Arthur at Ramil sa kahabaan ng daang palabas ng naggagandang isla ng Karamuan, isang bayan ng Camarines Sur. Nais nilang mamasyal sa ilang probinsya ng Bicol. Mula sa Camarines Sur, nagtungo sila sa Tabaco, Albay. Bumili sila ng magagarang itak. Tumuloy din sila ng Mayon Rest House at Planetarium, isang mataas na bahagi ng Bulkang Mayon. Malamig pa rin ang lugar kahit mataas na ang sikat ng araw. Kitang-kita nila ang buong Albay, maski ang dagat na katabi nito. Pagbaba nila, dumiretso sila sa Donsol, Sorsogon. Sikat na sikat kasi ang butanding sa karagatang ito. Sumaglit din sila sa Daraga, Albay. Naroon kasi ang Kagsawa Ruins. Napakaganda pa rin ng Bulkang Mayon, ang bulalas ni Tatay Ato. Abot tanaw ang hugis nito sa gumuhong tuktok ng lumang simbahan ng Kagsawa. Dugtong pa niya. Doon na sila nagmeryenda ng ibos, pinangat, at manghang na sorbetes. Pauwi na sila nang dumaan sila sa Kawa-Kawa Hill ng lungsod Ligaw. Isang burol na napapalibutan ng iba't ibang uri ng kawayan. Saan po tayo magpapahinga ngayong gabi? Tanong ni Arthur sa kanyang tatay Ato. Siyempre, di maaaring makaligtaan ang malamig na tubig bukal ng lungsod Iriga. Kaya, doon tayo magpapalipas ng gabi. Ang sagot ni Tatay Ato. Yehey! Maliligo tayo sa tubig bukal. Ang masayang sabi ni Arthur. Nagustuhan niyo ba yung kwento natin mga bata? Para sa inyong gagawin, narito ang panuto. Sundin at sagutin ang panuto. Una, kopyahin ang mga lugar na pinuntahan ng ama at ng kanyang mga anak na lalaki. Ulitin ko, kopyahin ang mga lugar na pinuntahan ng ama at ng kanyang mga anak na lalaki. Pangalawa, isulat ang pangalan ng dalawang anak na lalaki. Pangalawa, isulat ang pangalan ng dalawang anak na lalaki. Pangatlo, isulat ang pangalan ng pagkain-kinain ng mag-anak. Pangatlo, isulat ang pangalan ng pagkain-kinain ng mag-anak. Pang-apat, iguhit ang bagay na kanilang binili sa Tabaco Albay. Pang-apat, iguhit ang bagay na kanilang binili sa Tabaco Albay. Panglima, isulat sa malaking titik ang pangalan ng mga bata sa kwento. Panglima, isulat sa malaking titik ang pangalan ng mga bata sa kwento. Okay, natitiyak kong kayo'y tapos na. Narito ang sagot. Ang sinulat mo ba sa number 1 ay Tabaco Albay, Mayon Rest House, Donsol, Kagsawa Ruins, Kawa-Kawa Hills, at lungsod ng Iriga? Sa number 2 naman ay sina Arthur at Romel. Sa number 3 naman ang kinain nila ay ibos, pinangat, at sorbetes. At sa number 4 ay gumuhit ka ba ng itak? Sa number 5 ay isinulat mo ba sa malaking titik ang pangalang Arthur at Romel? Kung ito ang sagot mo, tama ka.
Ilan ang nakuha mong puntos? Nasunod mo ba ng wasto ang napakinggan mong panuto? Wow! Mahusay! Sa mga hindi nakakuha ng perfect score, bawi sa susunod na gawain. Ngayon ay dumako tayo sa isa pang gawain. Kung ikaw ay handa na, halina't gawin na natin. Gawin natin. Unang bilang. Gumuhit ng isang malaking tatsulok sa bandang itaas ng papel. Una, gumuhit ng isang malaking tatsulok sa bandang itaas ng papel. Pangalawa, sa ibaba nito, idugtong ang parisukat. Pangalawa, sa ibaba nito, idugtong ang parisukat. Pangatlo, sa loob ng gitna ng parisukat, gumuhit ng linyang patayo. Pangatlo, sa loob at gitna ng parisukat, gumuhit ng linyang patayo. Pang-apat, gumuhit ng maliit na parisukat sa bandang kaliwa at taas na bahagi ng linya. Pang-apat, gumuhit ng maliit na parisukat sa bandang kaliwa at taas na bahagi ng linya. Panglima, iguhit ang isang puno sa kaliwang bahagi ng papel. Panglima, iguhit ang isang puno sa kaliwang bahagi ng papel. So, bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang gawin ang panutong aking binanggit. Ang 1 minuto ay mag-uumpisa na. Natitiyak kong kayo tapos na. Tara, ibasto na natin. Ito rin ba ang lumabas sa sagot ninyo? Mahusay! Ano ang kinalabasan ng ating sagot? Tama! Tayo ay nakalikha o nakaguhit ng isang bahay. At sa kaliwang bahagi niya ay may isang malaking puno. Ang gagaling! Tama ang inyong sagot. Mahusay! Nagagalak ako at nasundan mo ng mabuti ang panutong iyong napakinggan. Ako ay nagagalak at naging aktibo kayo sa pagsagot ng ating gawain. Upang matiyak kong natutuhan ninyo ang ating aralin, isiping mabuti at punan ang patlang. Handa ka na ba? Kung oo, narito na ang unang bilang. Isiping mabuti at punan natin ang patlang. Ang patlang ay isang hakbang na kailangang sundin o gawin upang magawa ang isang bagay. Ano ang iyong sagot? Kung ang sinagot mo ay panuto, tumpak, tama ka! Bakit ulit mahalaga ang pagsunod sa panuto? Una, mahalaga ang pagsunod sa panuto upang magawa ng tama ang isang bagay. Pangalawa, mahalagang pakinggang mabuti ang panuto upang maunawaan ang dapat gawin. Hindi masamang ipaulit ang panuto o basahin muli ito upang lubos na maunawaan. Pangatlo, sundin ang panuto ayon sa pagkasunod-sunod nito upang maiwasan ang aksidente at upang makuha ang tamang resulta. Pang-apat, kung ang panuto ay humihingi ng tamang kilos, sukat, o halaga ng isang bagay, sundin ito ng buong ingat. Kung ito ang sagot nyo mga bata, binabati ko kayo.
sapagkat natandaan mo ang ating aralin ngayong araw. Good job, kids! Para sa inyong karagdagang gawain, ipapasa inyo ito sa inyong guro kapag naibalik na ang inyong modules. Iwawasto na lamang ito ng inyong guro sa Filipino kaapat na baitang para sa inyong karagdagang panuto. Gawin mo ang mga sumusunod na panuto. Una, kumuha ng isang malinis na bond paper. Kumuha ng malinis na bond paper. Pangalawa, mag-isip ng isang salita na may tatawag mo sa taong tumutulong at nagsisilbi sa bayan para sa kaligtasan ng bawat mamamayang Pilipino ngayong nasa panahon ng krisis sa COVID-19. Pangatlo, isulat ng malaki ang salitang naiisip mo sa bahaging itaas ng papel. Pang-apat, isulat ang naiisip mong pangungusap o mensahe para sa mga taong ito nagsakripisyo para sa bayan. Panglima, lagyan ito ng kulay, paborito mong kulay, pwede ring maglagay ng disenyo. Pang-anim, ipasa ito sa inyong guro sa Filipino. Ako ay nagagalak dahil lubos niyong naunawaan ang ating aralin. Ngayon ay nais kong ayusin niyo na ang inyong ginamit at siguraduhin ilagay ito sa tamang lalagyan. Masaya ako at nakasama ko kayong ngayong araw. Muli, ito ang inyong guro, Ginoong Alex Mateo Marigmen, na nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ang batang TarlakHenyo ay abakada. Ako, bibo, kasi dapat para sa inyong sarili at sa bayan. Para sa iba pang aralin, ay inaanyayahan ko kayong muli na makinig at manood sa mga programang hatid ng RTV Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Huwag din kalilimutang i-like at i-follow ang ating FB page. Hanggang sa muli, laging mag-iingat. God bless us all. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live
ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias na sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapatunay na mahalaga ang pagkakaisa sa pagtatapos ng gawain. Bago tayo magtungo sa panibagong leksyong ating tatalakayin ngayong araw, ay nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ito? Kung naaalala nga ninyo na ang ating aralin noong nakaraang linggo ay patungkol sa matapat na paggawa ng proyektong pampaaralan, binabati ko kayo mga anak, mahusay! Tunay ngang atentibo kayong nakikinig at alerto kayong sumusubaybay sa ating mga talakayan. Isa sa mga marka ng isang mabuting tao ang katapatan. Ito ay nararapat na taglayin ng bawat tao, anuman ang kanyang kasarian, edad o antas sa buhay. Ang inyong matapat na paggawa sa proyektong pampaaralan ay nangangahulugang tama ang landas na inyong tinatahak sa pagkamit ng inyong mga mithiin. Matamis ang tagumpay na bunga ng katapatan sapagkat ito ay natamo sa paraang matuwid at wasto. Higit sa lahat, kinalulugdan ng may kapal ang bawat individual na nagtataglay ng katapatan sa isip, sa salita at sa gawa. Ngayon ay dadako na tayo sa paksang pinamagatang sa pagtupad ng mga tungkulin, kaisa ako. Maging alerto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin, kaya naman mga anak, halina at simulan na natin.
Bukod sa pagkakaroon ng sapat na kagamitan para sa isang proyekto, maaasahang pinuno at mahusay na plano, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat ng mga kasapi ng isang samahan ay kinakailangan sa ikatatagumpay ng mga gawain na ipapakita ang pagkakaisa sa sama-samang paggawa tungo sa isang layunin. Tunay ngang mahalagang mamayani ang diwa ng pagkakaisa sa bahay, sa paaralan at maging sa pamayanan. Marahil ay narinig nyo na ang kasabihang "No man is an island" o ang mga katagang "walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang." Ang mga pahayag na ito ay nagpapaalala sa atin na ang tao ay isang panlipunang nilalang. Tayo ay nabubuhay kasama ang ating kapwa. Kaya naman mahalaga ang mahusay na pakikipagkapwa-tao. Maging ang mga batang tulad ninyo ay inaasahang makapagpapakita at makapagsasagawa ng mahusay na pakikipag-ugnayan sa inyong kapwa. Bilang mag-aaral, maipapakita at maisasagawa ninyo ito sa inyong mga kinabibilangang pangkat. Maliit man o malaki ang isang pangkatang gawain, tiyak na makakamit ang tagumpay kung ang grupo ay mayroong pagkakaisa. Ang mahusay na pakikitungo ng bawat miyembro sa isa't isa ay isang matibay na pundasyon sa pagkakaisang nagbubunga ng matagumpay na pagtatapos ng gawain. Mahalagang isaisip na ang bawat kasapi ng pangkat ay mayroong natatanging tungkulin na dapat gampanan. Wala sa kamay ng isa o dalawang miyembro lamang ang susi upang magawa ang isang proyekto. Bagkus, nagiging magaan ang bawat gawain dahil sa nagkakaisang paggawa at pagkilos. Mahalagang isapuso na ang pagkukusa ay paraan din ng pagmamalasakit at pakikiisa sa iyong kinabibilangang pangkat. Kung ikaw ay isang batang mayroong malasakit at kusang loob, ikaw ay malugod na nagbabahagi ng iyong kakayahan at kaalaman sa paraang hindi na kailangang pilitin pa. Ikaw ay masiglang nakikilahok sa mga pagpupulong at sa pagbuo ng mga plano. Ikaw ay mayroong paggalang sa mungkahi ng iba at sa napagkasunduang desisyon. Hindi ka rin lumiliban sa takdang araw ng paggawa at hindi mo ipinagsasawalang bahala ang tungkulin na dapat mong gampanan. Nasasalamin sa iyong pagkukusa o volunterismo ang malayang pagkilos na naaayon sa ikabubuti ng iyong pangkat. Mahalagang isagawa ang mga nabanggit upang mamayani ang diwa ng pagkakaisa. Mga anak, mayroon kayong magagawa upang makibahagi. Kung tayo ay mga aktibong miyembro ng ating pangkat sa paaralan, nararapat din naman na tayo ay maging masigla sa pakikiisa sa ating pamilya. Kabilang narito ang pagtupad sa mga gawaing bahay. Kayo, mga anak, ano-anong mga gawaing bahay ang nakaatas sa inyo at malugod ninyong ginagawa? Patingin naman ng inyong sagot sa comment box ng ating Facebook live stream. Ayan, nakakatuwa namang makita na kayo ay nakikiisa rin sa mga gawain sa inyong tahanan. Sa simpleng pamamaraan tulad ng paglilinis, paghuhugas ng pinggan, pagdidilig ng mga halaman o pagpapakain sa mga alagang hayop, ay nagiging kaisa kayo sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng inyong tahanan. Hindi ba't mas madali at mas mabilis matapos ang mga gawain dahil sa pagtutulungan? Ang inyong kusang loob na pagtupad sa inyong mga gawain bilang anak at ang masiglang pakikipagtulungan sa lahat ng aspekto ay tunay na nagdudulot ng kaligayahan sa inyong pamilya, lalo na sa inyong mga magulang. Bawat kilos at bawat hakbang na ating isinasagawa
upang makatulong ay nagiging daan upang maging mas magaan at mas madali ang pagtatapos ng anumang gawain. Mga anak, nais niyo rin bang maging bahagi nito? Patingin naman ng like at love reactions kung kayo ay sang-ayon dito. Ayan, nakatutuwa namang makita ang inyong mga reaksyon. Siyempre naman, lahat tayo ay nagnanais na makapag-ambag sa magaan, madali at mahusay na pagtugon, pagtulong at pagtupad. Maaari nating gamiting gabay ang acrostic na pagkakaisa. PAGKA-KAISA upang maitanim sa ating isip at puso ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pagtatapos ng gawain. Para sa letrang P, pagkakaisa sa lahat ng oras ay ating isulong. A. Alamin ang kahalagahan ng pusang loob. G. Gamiting gabay ang mga alituntunin ng pangkat. K. Kooperasyon at volunterismo ay laging tandaan. A. Araw-araw natin itong isagawa ng may kahusayan. K. Kaayusan sa pakikipag-ugnayan ay paigtingin. A. Alab ng mabuting pakikipagkapwa-tao ay panatilihin. I. Ipahayag at abutin ang mabuting adhikain. S. Sama-sama tayong kumilos tungo sa isang layunin. A. Aangat, gagaan, gaganda at bubuti ang kalagayan natin. Mga anak, tandaan natin na ako, ikaw, kayo. Tayong lahat ay mayroong magagawa upang maipakita ang pusang loob na pakikiisa sa mga gawain. Sa puntong ito ng ating talakayan, ay mapapakinggan ninyo ang isang kwentong aking isinulat at iginuhit naman ni Ginoong Zani G. Gasias. Makinig at matuto sa kwentong pinamagatang Nagkakaisang Pamilya. Sama-sama nating alamin kung paano ipinakita ng pamilyang tampok sa ating kwento ang kanilang pagkakaisa upang ipagdiwang ang isang espesyal na araw sa kabila ng pandemya. Nagkakaisang Pamilya, isinulat ni Binibining Zarina S. Gasias at iginuhit ni Ginoong Zani G. Gasias. Kuya Kaloy, paano kaya natin mapapasaya sina Lola Elena at Lolo Jose sa kanilang espesyal na araw? Tanong ni Eya sa kanyang nakatatandang kapatid habang sila ay nagdidilig ng mga halaman. Sabay nga ang kanilang kaarawan, ngunit hindi naman natin sila mapuntahan dahil sa pandemya. Iisip ko nga rin yan, tugon ni Kaloy. Nasanay pa naman akong ipagdiwang sa espesyal na paraan ang araw ng kanilang kapanganakan. Sina Lola Elena at Lolo Jose ay ang mga magulang ng kanilang nanay Lena. Bagamat nakatira lamang ang kanilang lola at lolo sa Karatig lalawigan, batid nilang higit na makabubuti kung mananatili na muna sila sa kanilang bayan. Madali lang sana natin silang mapuntahan sa kanilang tahanan. Subalit mas mainam na sumunod tayo sa health protocols sa halip na lumabag sa mga patakarang ipinatutupad ngayong may pandemya. Dagdag ni Kaloy upang maibsan ang pangungulila sa kanilang lola at lolo. Tama ka, kuya. Dapat po tayong makiisa sa pamahalaan at sa mga panuntunang pangkaligtasan at pangkalusugan. Sang-ayon ni Eya. Sa ganoong paraan, makatutulong po tayo upang mapagaan ang sitwasyon ng ating bansa. Natutuwa naman akong marinig yan. Sagot ni Kaloy nang may ngiti sa labi. Hindi talaga dapat mawala ang diwa ng pagmamalasakit at pusang loob na pagkilos tungo sa ikabubuti ng lahat. Paano po kaya natin magagawang espesyal ang kanilang kaarawan kahit na narito tayo sa Mongkada? Hindi pa rin maalis sa isip ni Eya ang mahalagang okasyon na iyon.
May naisip akong paraan. Mabilis na tugon ni Kaloy. Bakit hindi natin ito idaan sa online celebration? Nagningning sa tuwa ang mga mata ni Eya. Magandang ideya po yan, Kuya Kaloy. Mayroon naman po silang cellphone at internet connection. Kasama naman nila sa bahay ang mga pinsan nating sina Ate Hana at Kuya Arvin. Pahayag ni Kaloy, maaari nilang tulungan sina Lola Elena at Lolo Jose sa paggamit ng gadget. Ano po ang magiging plano natin, Kuya? Ipaalam natin ito sa ating mga magulang, sa ating mga tiya at tiyo at pati na rin sa ating mga pinsan. Sagot ni Kaloy. Sa ganoong paraan, magkakaroon ng lahat ng pagkakataon upang magbahagi ng kanilang ideya. Sigurado po akong magiging mas madali rin ang pagsasagawa ng online birthday celebration sapagkat magtutulungan po tayong lahat. Sabi pa ni Eya. Magkakalayo man po ang ating mga tahanan, magkakalapit naman po ang puso ng bawat isa sa ating pamilya. Ano pang hinihintay natin? Halika na at sabihin na natin ito kina nanay at tatay. Anyaya ni Kaloy sa nakababang kapatid. Ibinahagi ng magkapatid sa kanilang mga magulang ang kanilang plano. Kasali ako riyan. Agad na tugon ng kanilang tatay Ted. Siyempre, kasali rin ako riyan. Agad na sambit ng kanilang nanay Lena. Sa pamamagitan ng messenger, ipinaalam nila sa iba pa nilang mga kamag-anak ang kanilang plano. Isa lang ang tugon ng mga ito na may kalakip na pagmamahal. Kasali kami riyan! Sina Tia Rosie at Tio Gino na nasa Bulacan ay voluntaryong nagpadala ng pambili ng cake at iba pang handa. Sina Tio Ben at Tia Sally na nasa Pampanga ay kusang loob na nagpadala ng bagong damit na sila mismo ang nanahi. Ang kanilang nanay Lena at tatay Ted naman ay masayang nagpadala ng mga sariwang prutas at gulay na mula mismo sa kanilang bakuran. Sumapit ang kaarawan ng kanilang pinakamamahal na Lola Elena at Lolo Jose. Gaya ng napag-usapan, lahat ng kanilang mga anak at apo ay dumalo sa online celebration. Ang kanilang mga pinsang sina Ate Hana at Kuya Arvin ang tumulong sa kanilang lola at lolo sa paggamit ng gadget. Sila rin ang nag-asikaso sa mga padalang handa at dekorasyon. Sina Bona at Mavi na nasa Bulacan ay umawit at tumugtog ng gitara. Sina Ate Amy at Kuya Jello na nasa Pampanga ay nagpamalas ng kanilang angking galing sa pagsayaw. Ipinalabas naman ni Kaloy at Eya ang kanilang ginawang video. Binubuo ito ng mga larawan at mga mensahe na tunay nga namang umantig sa puso ng bawat isa. Maligayang kaarawan po, Nanay Elena at Tatay Jose. Masayang bati ng lahat. Maligayang kaarawan po, Lola Elena at Lolo Jose. Tunay nga kaming maligaya dahil ginawa ninyong higit na espesyal ang araw na ito. Tugon ni Lola Elena sa napakagandang suot nitong dilaw na bestida. Hindi namin inasahan na posible pala itong mangyari. Maraming salamat mga anak, mga apo. Sana sa susunod na selebrasyon ay kapiling na namin kayo. Akala namin ay lilipas ang araw na ito na nangungulila sa inyong lahat. Sambit naman ni Lolo Jose na bagay ang suot na asul na polo. Ngunit heto tayong lahat, kumpleto pa rin kahit online lamang. Maraming salamat sa inyong lahat, mga anak, mga apo. Ipanalangin nating matapos na ang pandemya upang muli na tayong makapagdiwang ng magkakasama. Naging maganda at matagumpay po ang aming plano dahil sa pagkakaisa. Masiglang pahayag ni Eya. Mahal na mahal po namin kayo, Lola Elena at Lolo Jose. Magkakalayo man ang ating mga tahanan, magkakalapit naman ang puso ng bawat isa sa ating pamilya.
sabay-sabay at buong giliw na pahayag nilang lahat. Mga anak, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Patingin naman ng like reaction sa ating Facebook Live. Ayan, nakatutuwa namang malaman na kayo ay nakinig ng mabuti sa ating kwento. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa ating unang tanong, anong okasyon ang nais na gawing espesyal ng magkapatid na Eya at Kaloy? Kung ang sagot ninyo ay, ang okasyon po na nais gawing espesyal ng magkapatid na Kaloy at Eya ay ang kaarawan ng kanilang Lola Elena at Lolo Jose, tama ang inyong sagot. Para sa magkapatid, isang mahalagang araw ito na dapat nilang ipagdiwang. Magtungo naman tayo sa ating pangalawang tanong. Bakit hindi nila ito maipagdiwang ng sama-sama? Kung ang sagot ninyo ay, hindi po nila ito maipagdiwang ng sama-sama dahil sa pandemya, magaling! Ito nga ang tamang sagot. Sa panahon ngayon, marami sa ating mga nakagawian ay hindi na natin maisagawa dahil sa banta ng COVID-19. Halina at sagutin naman natin ang ating pangatlong tanong. Paano ipinakita ng kanilang pamilya ang pakikiisa sa pamahalaan? Mga anak, kung ang sagot ninyo ay, ipinakita po ng kanilang pamilya ang pakikiisa sa pagtupad ng mga alituntuning pangkaligtasan at pangkalusugan sa pamamagitan ng pagpapaliban sa isang face-to-face birthday celebration, tama ang inyong sagot. Dahil sila ay nasa iba't ibang lalawigan at bayan, pinili na lamang nilang magdiwang online para na rin sa kaligtasan ng lahat. Para sa pang-apat na tanong, paano naging matagumpay ang kanilang selebrasyon? Kung ang sagot ninyo ay, naging matagumpay po ang kanilang selebrasyon dahil sa pagkakaisa, talaga namang napakahusay ninyo. Dahil sa pagkakaisa, naging posible ang anumang gawain na sa una ay tila ba imposible. Magtungo na tayo sa ating panglima at huling tanong. Kung kayo, sina Kaloy at Eya, pahahalagahan din ba ninyo ang pagkakaisa? Bakit? Mga anak, kung ang sagot ninyo ay, opo, pahahalagahan din namin ang pagkakaisa sapagkat nagiging bigkis ito upang mapadali at mapagaan ang pagtupad sa mga gawain. Natutuwa naman akong malaman yan. Maraming pintuan ng tagumpay ang nagbubukas para sa pangkat, pamilya at iba pang samahan na mayroong pagkakaisa at kumikilos tungo sa pagkamit ng isang mabuting layunin. Ayon nga sa isang kasabihan, anuman ang tibay ng piling abaka ay wala ring lakas kung ito ay nag-iisa. Kaya nga mga anak, alalahanin nating matibay ang walis dahil ito ay nabibigkis. Higit sa lahat at ano paman, pagbigkisin nawa tayo ng wagas na pagmamahal sa isa't isa, tunay na pagmamalasakit sa ating kapwa at matibay na pananampalataya sa may kapal. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat ng mga kasapi ng isang samahan ay kinakailangan sa ikatatagumpay ng mga gawain. Pangalawa, bawat kasapi ng pangkat ay mayroong natatanging tungkulin na dapat gampanan. Pangatlo, ang pagkukusa o volunteerismo ay paraan din ng pagmamalasakit at pakikiisa sa iyong kinabibilangang pangkat. At ang apat na konseptong dapat tandaan, nagiging magaan, maganda at mabunga ang bawat gawain dahil sa nagkakaisang paggawa at pagkilos. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Lubos din akong nagagalak sa ipinapakita ninyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito
na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay mayroong natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Gumuhit ng masayang mukha kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagkakaisa at malungkot na mukha naman kung hindi. Para sa unang bilang, pinagtatawanan ni Jonah ang pagsisikap ng kanyang mga kasamahan. Kung ang inyong iginuhit ay malungkot na mukha, mahusay. Pangalawa, magalang na pinakikinggan ni Perla ang mungkahi ng kanyang mga kagrupo. Kung ang inyong sagot ay masayang mukha, magaling. Sa pangatlong bilang, lumiban si Kian sa mismong araw ng paggawa ng pangkatang proyekto dahil pinili niyang mamasyal. Kung ang inyong sagot ay malungkot na mukha, ito nga ang wastong sagot. Para sa pang-apat na bilang, kumpleto ang Mongkadenian dance troupe sa tuwing sila ay mayroong pagpupulong, ensayo at pagtatanghal. Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, magaling. Para sa panglima at huling bilang, kusang loob ang pagtulong ni Jerwin sa kanyang mga kasamahan upang mapagaan ang kanilang gawain. Kung ito ay masayang mukha, talaga namang napakahusay ninyo. Mga anak, binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan kong masigasig ninyo itong sasagutin sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali mang kailanganin ninyo ang patnubay at gabay ng inyong mga guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias na sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada at nagpapaalalang, piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon at panahon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good morning, grade 5 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Santa Ignacia, Tarlac. This is Luis Eliza M. Simon, your teacher broadcaster for Science Grade 5. COVID-19 has brought big change, especially in the educational sector. But I am so glad that you are still enthusiastic to learn new things amidst this pandemic. So come and join me in a meaningful learning of new concepts in science. At this point, I want you to bring out your self-learning module in Science 5. Notebook and pen so you may take down some notes to remember as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. In the previous lesson, you already know how to recognize useful and harmful materials. You also already know the different changes in materials due to heat and oxygen. You can now apply what you have learned in the management of waste. To start with, open your modules and get ready to answer what I know on page 3. I will read the questions and choices twice, and you will write your answer on your notebook. For those who are watching via FB Live, you can comment down your answers on the comment box. This is the direction. Write the letter of your answer. Again, write the letter of your answer. You are given 5 seconds to have your answer for each number. Are you ready? Let's start. Number 1. Why are some wastes in other places left uncollected? Again, why are some wastes in other places left uncollected? A. The landfills have a lot of space for the wastes. B. The collected waste products are fewer every day. C. The landfills cannot accommodate all the wastes. D. The collected waste products are burned every day. Let me repeat the choices. A. The landfills have a lot of space for the wastes. B. The collected waste products are fewer every day. C.
the landfills cannot accommodate all the wastes? Or letter D, the collected waste products are burned every day? If your answer is letter C, the landfills cannot accommodate all the wastes, then you are correct. Due to increasing number of wastes produced, some were not collected because landfills are already full. Let's go to number 2. What will happen to the uncollected waste? Again, what will happen to the uncollected waste? A. It can produce waste. B. It can cause pollution. C. It can produce plastic. Or letter D. It can cause garbage. A. It can produce waste. B. It can cause pollution. C. It can produce plastic. Or letter D. It can cause garbage. What is your answer? Is it letter B? Then you are right. Uncollected waste will cause pollution. Let's go to question number 3. Why is it important to use the 5 R's technique? Again, why is it important to use the 5 R's technique? A. It can harm the living things. B. It can produce more waste. C. It can pollute the environment. Or letter D. It can lessen the wastes every day. Is it A. It can harm the living things? B. It can produce more waste. C. It can pollute the environment. Or letter D. It can lessen the wastes every day. If your answer to question number 3 is D, you are right. It is important to use the 5 R's technique so that we can lessen the wastes every day. Let's now have question number 4. What is the main reason for practicing the 5 R's? Again, what is the main reason for practicing the 5 R's? A. To solve or prevent environmental problems. B. To worsen the environmental problems. C. To throw garbage everywhere. Or D. To pile more trash in the landfill. A. To solve or prevent environmental problems. B. To worsen the environmental problems. C. To throw garbage everywhere. Or D. To pile more trash in the landfill. The letter of the correct answer is A. Good job! We should practice 5 R's to solve or prevent environmental problems. For our last question, what are the components of 5 R's technique? What are the components of 5 R's techniques? A. Reducing, remaking, recycling, recovering, refilling. B. Reselling, reducing, remaking, recovering, repairing. C. Reducing, reusing, recycling, recovering, repairing. Or letter D. Reusing, reselling, refilling, recovering, repairing. I'll repeat. A. Reducing, remaking, recycling, recovering, refilling. B. Reselling, reducing, remaking, recovering, repairing. C. Reducing, reusing, recycling, recovering, repairing. Or letter D. Reusing, reselling, refilling, recovering, repairing. If your answer is C, then you got it right. The components of 5 R's are reducing, reusing, recycling, recovering, and repairing. Good start, grade 5. I hope you got all the correct answers. If not, it is still fine as long as you did your best. For today's lesson, we will discuss the first 2 R's in the 5 R's, which are reduce and reuse.
Are you ready, grade 5? Let's go and explore. The first R is reduce. Reducing means decreasing the number of materials to be used. Again, reducing means decreasing the number of materials to be used. To reduce also means to lessen the amount of waste in the environment. This can also be done by using less. We can do the following to practice reduce. Number 1, we can buy rechargeable batteries instead of disposable batteries for gadgets. In this way, we reduce the production of waste and its bad effect in the environment when batteries are not properly disposed. Number 2, we can also buy products in bigger packs than those packed in small sachets. For the third one, another way to reduce waste is to reuse materials. Again, another way to reduce waste is to reuse materials. And number 4, we can also use alternative materials such as eco bags instead of plastic cellophanes. Yes, we can use eco bags instead of plastic cellophanes when we go to the market. Did you fully understand reduce? Let's have a short recap about reduce. To reduce also means to lessen the amount of waste in the environment. This can also be done by using less. How can we practice reduce? We can practice this by doing the following. Number 1, we can buy rechargeable batteries instead of disposable batteries for gadgets. Number 2, we can also buy products in bigger packs than those packed in small sachets. 3, another way to reduce waste is to reuse materials. And number 4, we can also use alternative materials such as eco bags instead of plastic cellophanes. To further enrich your learning about reduce, let us have an activity. I will tell situations and tell me whether they show reducing or not. You can show your answers by writing on your notebook letter R if the situation shows reducing, letter N if not. Again, write letter R if the situation shows reducing and if not. For those who are watching via FB Live, you can type down your answer on the comment box. Let's go to situation number 1. Anna went to the supermarket. She bought a 1-liter shampoo instead of buying small sachets of it. Again, Anna went to the supermarket. She bought a 1-liter shampoo instead of buying small sachets of it. If your answer is R, then you are right. We should practice buying products in bigger packs instead of buying them in small sachets. In this way, we practice reducing. Number 2, Mother went to the market to buy some fruits. When she came back home, there were different fruits separated on different plastic bags. Again, Mother went to the market to buy some fruits. When she came back home, there were different fruits separated on different plastic bags. The answer is N. Correct. What should Mother do to practice reduce then? You are right. She can use a big eco bag so that she will avoid using plastic cellophanes. Last number. Rhea bought a gallon of alcohol and refilled it on her small bottle containers at home. I'll repeat. Rhea bought a gallon of alcohol and refilled it on her small bottle containers at home.
Did Rhea practice reduce? Yes, you are right. Therefore, the correct answer is R. Good job, kids. You are doing great. Now, let us proceed to our second R. Can you guess what it is? Yes, it is reuse. Are you excited? Then, what are we waiting for? Let us understand and explore reuse. Reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. Again, reuse means to use again the materials for the same purpose. Some ways to reuse are the following. Number 1. Use eco bags when shopping or going to the grocery store. Eco bags are more durable than plastic bags, that it makes them more reusable, especially when we are going to the market. Number 2. Use reusable containers when packing, storing food or drinks, and even when buying drinks. We can use reusable containers instead of single-use disposable containers in keeping our foods. Number 3. Use the properties of materials and find some other use for it. Example, empty bottles may be sold to junk shops. Let's go to number 4. Refrain from buying new materials when you still have supplies that can be reused. Number 5. Donate clothes and other useful materials to some organizations that conduct relief operations during calamities. So, instead of throwing away our old clothes that cannot be used, we can donate it and at the same time, help other people too. And lastly, we can conduct a garage sale. Not just for clothes, but for other items that can still be reused. Now, let's have a recap on the things that we have discussed under reuse. Reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. Some ways to reuse are the following. Number 1. Use eco bags when shopping or going to the grocery store. Number 2. Use reusable containers when packing, storing food or drinks, and even when buying drinks. Number 3. Use the properties of materials and find some other use for it. Number 4. Refrain from buying new materials when you still have supplies that can be reused. Number 5. Donate clothes and other useful materials to some organizations that conduct relief operations during calamities. And lastly, we can conduct a garage sale not just for clothes but for other items that can still be reused. Since we have already discussed reduce and reuse, let us measure your learning through a short quiz. Write down your answers on your notebook, or you can comment down on our FB Live comment box. I will show the image for 5 seconds. Let us read the direction first. Write a check mark if the image shows using reduce and reuse techniques. X mark if not. Again, write a check mark if the image shows using reduce and reuse techniques. An X mark if not. So, are you ready? Let's start. Number 1. Does this image show reduce, reuse or not? Number 2.
How about this one? Number 3, this one. Does it show reduce, reuse, or not? How about number 4? And number 5? Are you done? Great! Now, let us check your answers. For number 1, if you write a check mark, you are correct. Using eco bags instead of plastic cellophanes shows that we are practicing the first 2 R's. Number 2, if you write a check mark, you are correct. Conducting a garage sale is also one way of practicing the first 2 R's. Let's go to number 3. If you write an X mark, again, you are correct. We should turn off the water when not in use. If your answer on number 4 is a check mark, amazing! You are correct. We can donate our old toys and clothes to the needy. In that way, we practice reduce and reuse, and we also help the less fortunate. And on number 5, the correct answer is an X mark. Fantastic! We should not throw our garbage on the different bodies of water because it will cause pollution. It absolutely doesn't practice reduce and reuse. Did you get everything right? Good job! Now, count the number of the correct items. For those who get a perfect score of 5, congratulations! For those who got 4 to 3, still, congratulations for doing your best. And for those who got 2 and below, that's okay, but I know next time you will get a higher score. Now, let's have a wrap up. Reducing means decreasing the number of materials to be used. Reduce also means to lessen the amount of waste in the environment. This can be done by using less. Reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. I will repeat. Reuse means to use again the materials for the same purpose, such as using old usable shoes. I hope you have learned our today's lesson. And I also hope that you will apply our today's learning in your everyday life. So, for your assignment, write down 5 examples on how to practice reduce and reuse in your everyday life. Write it on your notebook. I will repeat. Write down 5 examples on how to practice reduce and reuse in your everyday life. Write it on your notebook. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0961 4804 503. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0961 4804 503. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education
Division of Tarlac Province. In cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is the reality of our imagination. I will repeat, remember, science is the reality of our imagination. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Luis Alaisa M. Simon. See you on Wednesday. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores. Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge cable. This is simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live from the municipality of Gerona, province of Tarlac. Today is October 25, 2021. Grade 5 math teachers, parents and guardians, and grade 5 math leads. Join me for the next 25 minutes of our exciting and fun learning discussion today. Before we start, kindly check if you have the following: your pen and paper, the copy of your learning activity sheets or module, and your 21st Century Mathletes textbook. Also make sure that you are in a safe and comfortable place as you listen. You have 10 seconds to prepare your materials. Alright, we are now on week 6 of our first quarter. And for this day, our lesson is all about visualizing multiplication of fractions using models. As we go along with our lesson, dear learners, you are expected to multiply fractions and visualize multiplication of fractions using models. Before we start, let's check if you mastered our previous lessons last week about fractions with Teacher Annie and Teacher Gemaline. Alright, get ready for a 5-item review activity. In each item class, you have 5 seconds to answer. Grade 5 learners who are tuned in today on RTV Tarlac Channel 26 Facebook live streaming, you may type in your answers in the comment box. And for those who are listening over the radio and watching on television, please listen carefully and watch attentively and write your answers on your paper. Again, you have 5 seconds to answer for each item. So dear learners, are you ready? Great! Let's start with number 1. A blank is a number set that names a part of a whole or a set. What is it? Our clue is a jumbled letters: I, O,
T N F C A R. It is a number that names a part of a whole. Your 5 seconds start now. Time is up. The answer is fraction. Yes, fraction is a number set that names a part of a whole. For examples, 1/2, 3/4, and so on. Okay? Next, let's have item number 2. A blank is the number above the line in a fraction showing how many of the parts indicated by the denominator are taken. The jumbled letters are U, N, E, R, M, A, O, T, R. Again, it is the number above the line in a fraction showing how many of the parts indicated by the denominator are taken. Alright, the answer is numerator. Did you get the correct answer? Great job, grade 5. In this example, we have 1/2 as the fraction, and our numerator is 1. What about number 2, which is placed below the line? What part of a fraction is number 2 in our example? You have 5 seconds to type in or write your answer. Time is up. If your answer is denominator, definitely you are correct. Now, let's have item number 4. Add the similar fractions. 3/4 or 3/4 plus 1/4 equals n. Again, 3/4 or 3/4 plus 1/4 equals n. Express your answer in its simplest form if possible. You have 5 seconds to answer. The answer for number 4 is 4/4 or simply 1. Yes, 3/4 plus 1/4 is equal to 4/4 or 1. Always remember that in adding similar fractions, all you have to do is to add the numerators, then copy their common denominators. Reduce or simplify your answer whenever possible. This also applies not only for addition of fractions, but also with subtraction and other operations. Moving forward, let's have the last item. Presented on the screen is a representation of a cake. It is cut or divided into 4 equal parts. 3 of it were shaded with color blue, and only 1 was shaded gray. Our question number 5. Name the shaded blue part of the cake. What fractional part is it? Your timer starts now. Okay, if you answered 3/4 or 3/4, you are correct. Good job, grade 5 learners. Did you get a perfect score? If yes, that's great. If not, it's okay. We still have our new lesson about fractions and some activities later on. So let's start with our new lesson for today. Visualizing multiplication of fractions using models.
Working on fractions or working with fractions can be sometimes confusing. But if you arm yourselves with the right skills, you'll find out that working with fractions is like working with basic numbers. So here are the steps in multiplying fractions. Number 1, multiply the numerators. Number 2, multiply the denominators. And number 3, reduce the answer to the lowest term if possible. So let's have some examples. 3 over 4 or 3/4 times 1 over 3 or 1/3 equals n. So let's multiply the numerators. 3 times 1 is equal to 3. Next, let's multiply the denominator. 4 times 3 equals 12. Therefore, our answer is 3 over 12. Step 3. Reduce the answer to the lowest term. So how? We must find the greatest common factor that can divide both 3 and 12. So what is the greatest common factor of 3 and 12? Correct, it is 3. And we're going to use 3 as divisor for both 3 and 12. 3 divided by 3 is equal to 1. 12 divided by 3 equals 4. Therefore, our final answer is 1/4. So how are you doing, grade 5 learners? By this time, let's be creative in checking our answers. How? Let's try to visualize the fractions. But how do we really visualize multiplication of fractions? Okay, multiplication of fractions can be visualized by paper folding, drawing and illustrations using figures like square models. Just like the answer that we got a while back, 3 over 4 times 1 over 3 equals 3 over 12 or 1/4. Look at the drawings and see how 1/3 of 3/4 looks like. We can illustrate 3 over 4 this way. As you can see, we have 1, 2, 3, 4 regions in the illustration. And 3 out of these 4 regions were shaded. Yes, these are the orange color in our illustration. These 3 shaded parts represent our numerator. Next, let's illustrate 1 over 3 or 1/3. We have on the screen a rectangle that is divided horizontally into 3 equal parts. How many shaded regions? Do we have? Yes, we only have 1 shaded region. This shaded region represents the numerator of the fraction 1 over 3. This is now the illustration of the fraction 3 over 4 and 1 over 3. Now, if 1 over 3 will overlap with 3 over 4, notice that the rectangle has been divided into 12 squares already. And 3 parts of 3 over 12 of it is shaded twice. Can you see it? Okay, so 3 parts of 3 over 12 is shaded twice. Therefore, 1 over 3 of 3/4 is equal to 3 over 12. And as we mentioned earlier, if we reduce 3 over 12 to its lowest term, the answer is 1/4. Therefore, our answer is correct. Dear grade 5 learners, I hope that through this illustration,
you were able to visualize multiplication of fractions. And to understand it better, let's have another example. 3 over 5 times 1 over 4 or 1/4 equals n. So let's solve. Step 1. Multiply the numerators. So 3 times 1 equals 3. Next, step 2. Let's multiply the denominators. 5 times 4 equals 20. Our answer is 3 over 20. For step 3, let's reduce the answer to the lowest term if possible. But in this case, the answer 3 over 20 is now in its lowest term. Therefore, our final answer is 3 over 20. Now let's visualize the given fractions or equations to understand it better. Presenting on the screen is an illustration of regions that has been divided vertically into 5 parts. Therefore, each part is 1/5 of the whole region. How many 1/5s are there? Correct. There are 5 1/5s. Next is to show the 3 over 5 or 3/5 of the region. So we have 3 shaded parts which represent the fraction 3 over 5. Now, let's represent 1 over 4 in horizontal line. How many parts were shaded? That's correct. 1. And how many regions are there? Yes, there are 4 regions. So to multiply these fractions through visualizing, we need to combine these two illustrations by overlapping 1/4 to 3/5 or 3 over 5. And this will be the representation now. How many parts are there? Yes, there are 20 equal parts. Next question. How many small shaded regions are there? Yes, there are 14 small shaded regions. How many small regions are shaded twice? We have 3 regions that were shaded twice. Therefore, our answer is correct. 3 over 20. Since out of the 20 regions, 3 were shaded twice after combining the illustrated region for 3/5 and illustrated region for 1/4. There you have it, grade 5 mathletes. You have learned how to multiply fractions and how to visualize multiplication of fractions using models. In multiplying fractions, we have steps to follow. Don't forget, number 1, multiply the numerators. Number 2, multiply the denominators. And number 3, reduce the answer to the lowest term whenever possible. Another thing that we learned is that multiplication of fractions can be visualized by paper folding, drawing, and illustrations using figures like square models. And in our discussion a while back, we used illustrations of the fractions or the given fractions. Okay? Grade 5 mathletes, it's time for your activity. So prepare your pen and paper for basic solving. You have 10 seconds for each item. Are you ready? Okay, let's start. For the direction, multiply the following fractions. Reduce the answer to lowest term whenever possible. Number 1,
3 over 8 times 5 over 6 equals n. You have 10 seconds to answer. Go! Time is over. 3 over 8 times 5 over 6 equals 15 over 48. But since the greatest common factor of 15 and 48 is 3, 15 over 48 will be reduced to 5 over 16. 5 over 16 is the final answer. Do you have the same answer as mine? Good job, grade 5. Next, let's solve number 2. 4 over 5 times 1 over 2 equals n. Another 10 seconds to answer. Time is up. What is your answer? 4 over 5 times 1 half is equal to 4 over 10. And since 4 and 10 have common factor, which is 2, we need to reduce our answer to its lowest term. We will divide 4 by 2. It is equal to 2. Next is 10 divided by 2 equals 5. Therefore, our final answer is 2/5 or 2 over 5. Did you get the correct answer? Very good. Let's have number 3. 3 over 10 times 3 over 4 equals n. Again, 3 over 10 times 3 over 4 equals n. Go, mathletes! Alright, time is up. 3 over 10 times 3 over 4 is equal to 9 over 40. Is this our final answer? Yes, since 9 and 40 do not have common factor. Therefore, 9 over 40 is in its lowest term. Next item, number 4. 3 over 5 times 2 over 3 equals n. 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 6 over 15 or 2 over 5. Their GCF is 3. At this time, let's have our last item. Number 5. 7 over 8 times 2 over 3. Again, 7 over 8 times 2 over 3. Hurry up. Your time starts now. Okay, time is over. 7 over 8 times 2 over 3 equals 14 over 24. 2 is the greatest common factor of 14 and 24. So the final answer is 7 over 12. Congratulations, grade 5 learners. I believe that most of you got the correct answers. Keep it up, grade 5 mathletes. For additional exercises related to our lesson, kindly check Evaluate A
of your 21st Century Mathletes textbook. That is on page 82. And to the parents and guardians, kindly assist our learners in answering their activities. Grade 5 learners, in case you have clarifications and queries, do not hesitate to ask your Math 5 teachers. Surely they are willing to guide you in answering your activities. Okay? Thank you. Grade 5 learners, just a piece of advice. Always do your best. What you plant now, you will harvest later. Well done, Grade 5 Mathletes. I admire you for being an active learners. You did a great job today. You will have more of this topic about fractions next meeting with Ma'am Marife Hambaro. So tune in on Wednesday, October 27, same time, 11:30 to 11:55 in the morning. So I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Mercy Pacheco, your Mathematics 5 anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26,
at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Tayo po lahat ay manalangin sa ating dakilang Diyos, kabuhay, o aming Diyos na dakila sa lahat. Kayo po'y tunay na mabuti, tunay na tapat, at tunay na makapangyarihan, Panginoon. Kami po ay dumudulog sa inyong harapan ngayon. Nalalaman ko po, Panginoon, na kayo po ang tunay na nakakasiyasat sa aking puso't isipan. At dalangin ko po ngayon, Panginoon, na gawin niyo po akong karapat-dapat upang sa umarap sa inyong trono ng biyaya, Panginoon. At lahat ng aking sasambitin ay maging mabangong samyo, Panginoon, sa inyong harapan. Una-una po sa lahat, Panginoon, ay nagpupuri kami at nagpapasalamat sa pagkakataon na ito na makapanalangin sa inyo, makabigay po, Panginoon, ng aming mga papuri at mga kahilingan sa inyong harapan, Panginoon. Marami pong salamat sa lahat ng nakaraang araw, Panginoon, na aming naranasan, na kami natuto at napagtibay ang aming mga pananampalataya. Marami pong salamat, Panginoon, sa lahat ng mga nakaraang tagumpay at mga pagsubok na napagtagumpayan, Panginoon. Pinupuri po namin kayo, sinasamba namin kayo, Panginoon Diyos. At ngayon po, Panginoon, ay kami tutulog sa inyo sa aming mga pangangailangan at dalangin ko po, Panginoon, na kayo po ang makita po namin ang kasagutan ninyo sa inyong biyaya, Panginoon. Una sa lahat, ang inyong protection po sa amin sa laban sa sa virus na ito, sa COVID-19 na virus. Hindi po namin ito nakikita, hindi po namin ito agad nararamdaman, pero naniniwala kami, Panginoon, sa inyong protection sa amin. Dalangin ko po, Panginoon, na maranasan namin ito. Ilayo niyo po kami sa karamdaman na ito, Panginoon, kasama ng aming mga pamilya at mga anak sa amin, Panginoon. Maranasan namin, lukuban niyo po kami, Panginoon, katulad na nilukuban niyo po ang mga Israelita noong sa panahon ng mga Ehipto, Panginoon. Sa dugo ng Panginoong Jesus, dalangin ko po, Panginoon, na kami po ingatan ninyo laban dito sa COVID-19 and other viruses, Panginoon. Marami pong salamat sa mga naging available na vaccines na at sa mga napakunahan na rin po. Marami pong salamat, Panginoon. Dalangin po namin, Panginoon, ang sakit na ito na lubusan ng humina ang kanyang effect nito, Panginoon. Dalangin ko rin po, Panginoon, ang
yung pag-spread nito ay huminto na po. Sa inyong biyaya, Panginoon, ito ay unti-unti na humina at lubusan na mawala. Hindi po namin alam kung kailan hanggang kailan ito, pero naniniwala kami, Panginoon, na walang permanente sa mundo, kundi ang inyong salita, Panginoon, ay inyong katapatan sa amin ay hindi nagbabago. Dalangin ko po, Panginoon, ang kalusugan namin, ang healing at strength, kalakasan namin, Panginoon, ang inyong mga tao sa dalangin ko po sa mga infected ng virus na ito. Hindi po namin alam kung paano po ang best na gamot, pero naniniwala po kami na kayo po ang pinaka makapagpapagaling sa amin. Itong mga gamot na ito ay instrument lamang po, Panginoon, pero kayo po ang tunay na aming healer, at dalangin po namin, Panginoon, na ang aming pananampalataya sa inyo ay kayo po ang magdagdag nito. Increase our faith, Panginoon, sa inyo, at itong pagkakataon na ito ang siyang magmulat sa amin na tunay nga po kayo ang siyang aming pag-asa, buhay na pag-asa, Panginoon. Dinadalangin ko rin po, Panginoon, ang mga nawalan sa mahal sa buhay dahil po sa pandemya na ito, Panginoon. Kayo pong yumakap sa kanila, maramdaman nila, Panginoon, maranasan nila ang inyong biyaya, maranasan nila ang inyong kaligtasan, Panginoon. Kayo ang makita sa sitwasyon na ito, na wala po kaming panghahawakan, wala po kaming matatakbuhan, kundi sa inyo lamang po, Panginoon. Dalangin po man namin na ma-comfort kami ng inyong mga pangako, ng inyong salita, Panginoon. Ma-comfort po kami na lahat ng ito, Panginoon, ay kontrolado niyo po at kayo po ang siyang may hawak ng aming buhay. Kayo, Panginoon, ang may hawak, may plano, at sa inyo po tapos na po ang lahat. At naniniwala po kami, Panginoon, na lahat ng ito ay ayon sa inyong plano. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay may maganda po kayong plano sa aming buhay. At yung comfort na ito, naniniwala po kami sa sabi niyo po, magkikita kami balang araw ng mga mahal sa buhay namin na nawala dahil dito sa pandemya na ito. Maging comfort ito na hindi ito maging dahilan ng aming pagbagsak sa pagkawala nila, kundi ito'y maging lalo pa po kami lumapit sa inyo, Panginoon. At dalangin ko po, Panginoon, ang wisdom, strength at more faith, Panginoon, sa aming mga leaders at yung mga decision making po na aming president ngayon po na pipinto na po ang kanyang pagtapos ng term niya, Panginoon. Dalangin ko po na maging makabuluhan ang mga natitirang araw niya po sa pagiging president, at sa mga dadating pong election, kayo pong magbigay sa amin ng wisdom, at magkaroon po kami ng tamang decision sa pagpili ng susunod na aming presidente, yung mga LGUs po namin, Panginoon, at ang DEPED officials, Lord, at mga spiritual leaders namin, Panginoon, ay dalangin ko po na kayo po magbigay ng wisdom sa kanila, Panginoon. Hawakan niyo po ang kanilang pag-iisip, at sila ay magkaroon po ng takot sa inyo, Panginoon. Sabi niyo po sa inyong salita, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, Lord God. Dalay ko po na mauna na magkaroon po sila ng takot at paniniwala sa inyo, Panginoon. Alam ko po, Panginoon, na na-overcome yun na po ang mundo nung ang Panginoong Jesus namin ay nabayubay sa krus at napagtagumpayan ang kamatayan para sa aming mga kasalanan, mabayaran ang aming mga kasalanan. Nawa ito, Panginoon, ay aming maging kalakasan na kami rin po, katulad ng aming Panginoong Jesus, ay magkaroon ng katagumpayan sa lahat ng aspeto, anumang aspeto na aming nararanasan ngayon. At ano man po ang sitwasyon namin, Panginoon, ano man po ito, binibigay na po namin sa inyong kamay. Naniniwala po kami, Panginoon, na kayo po ang nakakaalam ng pinaka-the best sa amin. At ito pong mga prayer list na ito, Panginoon, alam po namin na mas alam niyo po ang aming mga pangangailangan. Purihin kayo, Panginoon, sa pagkakataon nito at may taas ang iyong pangalan. Kayo po ang madakila at masamba sa tanging pangalan na aming dakilang tagapagligtas, ang Panginoong Jesus. Amen.
Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Magandang araw mga ginigili naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa kalimang baitan. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Risa G. Ildefonso, ang inyong teacher broadcaster na nagmula sa distrito ng Kanlurang, Victoria para sa 5 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Natutuwa ako dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na ang inyong tiyan. Nangangahulugan lang na kayo ay magiging alerto at aktibo sa ating talakayan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais kong ihanda na ninyo ang inyong mga module sa Filipino, activity sheets, kwaderno at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganoon. Ngayon naman ay siguraduhin din ninyo na kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar, kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking numero na 0928-2940-788 o kaya naman sa aking Facebook Messenger at sa ating live stream
ay maaari namang magbigay ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-type nito sa comment box. Paalala lamang mga bata na nakasubaybay sa Facebook live stream, mangyari lamang nagabayan ang inyong mga anak sa paglalagay ng komento. Tiyak, mukhang handang-handa na kayo sa bagong kaalaman. Tayo'y magbalik-aral. Naalala mo pa ba ang iyong nakarang aralin? Mahusay! Ngayon naman, muli nating balikan ang wastong gamit ng panghalip pamatlig. Handa na ba kayo? Panuto, piliin ang tamang panghalip pamatlig na ginamit sa pangungusap. Una, dito, sila, kami kumakain. Dito, sila, kami kumakain. Anong panghalip pamatlig ang angkop sa pangungusap? Magaling! Dito ang angkop na panghalip pamatlig. Ikalawa, ito, kami, ang paborito kong damit. Ito, kami, ang paborito kong damit. Tamang sagot. Sa ikatlo naman, nariyan sila ang hinahanap mong damit sa kwarto. Nariyan sila ang hinahanap mong damit sa kwarto. Ano ang pangalang pamatlig ang angkop? Tama. Nariyan ang tamang kasagutan. At para sa ika-4 na pangungusap, dito, doon, siya sa tabi mo. Dito, doon, siya tatayo sa tabi mo. Ano ang iyong kasagutan? Tama. Dito ang tamang sagot. At para naman sa panghuling pangungusap, ang pagkain ay ganoon, doon bibilhin. Ang pagkain ay ganoon, doon bibilhin. Ano ang iyong sagot? Mahusay. Ang tamang sagot ay doon. Ngayon mga bata, laging tandaan na ang pangalang pamatlig ay inihahalili sa pangalang nagtuturo ng lugar na kinalalagyan ng pangalan na malapit o malayo sa nagsasalita, kinakausap o nag-uusap. Magaling mga bata, nasagot ninyo ng tama ang inyong nakaraang aralin. Ako ay natutuwa at natatandaan ninyo ang inyong nakaraang aralin. Ngayon mga bata, tumayo sa ating bagong aralin. Tara! Ituloy natin ang paglalakbay. Ang paksang aralin na ating tatalakayin ay nasasagot ang mga tanong sa binasa o napakinggang kwento at tekstong pang-impormasyon. Ating simulan ang aralin sa pagbabasa ng isang kwento na may pamagat na musika sa pandinig, na isinulat ni Melinda Lourdes C. Amoyo. Simulan na natin! Laking tuwa at pasasalamat ng mag-asawang Jose at Maria Cruz nang isilang ang kanilang bunsong anak na si Lino. Bukod kasi sa matagal na nilang pinagdasal, nabigyan pa sila ng isang anak. Ang bata ay sinilang na malusog at pogi. Subalit ang kasihayahang ito ay napalitan ng pighati. 1 taon at 6 na buwan pa lamang ang kanilang anak nang ipatingin nila ito sa doktor. Dahil hindi makapagsalita ang bata, doon nalaman nilang bingi ito. Kaya pala hindi nakakapagsalita ang bata dahil walang naririnig. Nang malaman ito ng mag-asawa, parang gumuho ang kanilang
mundo. Iyak ng iyak si Aling Maria sa tindi ng sakit. Ayaw niyang lumaki ang kanyang anak na walang naririnig at hindi nakakapagsalita. Gusto ng mag-asawa ng lumaki normal ang kanilang pinakamamahal na anak. Kaya ang kanilang iniipong pera para sana sa pagpapagawa ng bahay ang ginamit sa operasyon. Ang napakalaking gastusin ay hindi nagtapos sa operasyon dahil kailangan pang mag-therapy si Lino. Para matutong makinig at magsalita, kinailangan niyang tumira sa lungsod na malayo sa kanyang nanay at kapatid na nasa probinsya. Ang kanyang tatay tustusan ang lahat ng pangangailangan ni Lino. Pagkalipas ng 2 taon, sa mismong kaarawan ni Aling Maria, nakatanggap siya ng tawag mula sa therapist ng kanyang anak. May gusto raw bumati sa kanya sa telepono. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mama! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama! Habang nakikinig, hindi na malayan ni Aling Maria ang luha sa kanyang mga mata. Luha dahil sa tamis ng kanyang narinig. I love you, Mama, and I miss you. Dagdag pa ng bata. Tuluyan ng umagos ang mga luha sa mga mata ni Aling Maria. Ang mga katagang I love you and I miss you, Mama, ang pinakaasam-asam niyang naririnig mula sa pinakamamahal niyang anak. Parang musika ito sa kanyang pandinig. Hindi niya sukat akalain na naririnig niya ito sa mismong araw ng kanyang kaarawan mula sa anak na may kapansanan sa pandinig. Dahil dito, lalong lumakas ang pananampalataya ni Aling Maria sa may kapal. Tumibay pa ng husto ang kanyang paniniwala na naunang pagsubok na dumating ay kakayanin dahil nandyan ang Diyos na gumagabay at nagmamahal sa kanya. Nagustuhan na ba ninyo ang kwento? Aking subukan kung naunawaan ninyo ang napakinggang kwento. Atin ang sagutin ang mga tanong sa kwento. Sagutin mo ang mga tanong na ito. Una, ano ang pamagat ng kwento? Tama! Ang pamagat ng kwento ay musika sa pandinig. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Tama! Si Lino, Mang Jose, Aling Maria. Ngayon naman, i-type ninyo sa comment sections ang mga inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, bakit napalitan ng pighati ang tuwa? Bakit napalitan ng pighati ang tuwa nila Mang Jose at Aling Maria? Mahusay! Dahil na lamang bingi ang kanilang anak, at ito ay para sa pang-apat na tanong, paano ipinakita ng mag-asawa ang kanilang pagmamahal sa kanilang anak? Paano ipinakita ng mag-asawa ang kanilang pagmamahal sa anak? Magaling! Ipinakita ng mag-asawa sa pamamagitan ng pagpapa-opera kay Lino upang makapagsalita at makarinig muli. Bakit pinamagatang musika sa pandinig? Bakit
pinamagatang musika sa pandinig. Tama, sapagkat narinig nila ang matinig na boses ni Lino. Binabati kita dahil sa mahusay na ginawa mong pagsagot sa mga katanungan. Nangangahulugan lamang na naiintindihan ninyo ang kwento na inyong napakinggan. Isa sa mahalagang kasanayan sa pagbabasa o pakikinig ang pagsagot sa tama binasang kwento o tekstong pang-impormasyon. Paano nga ba nasasagot ang mga tanong mula sa napakinggan o nabasang kwento? Narito ang mga tips na tiyak na magagamit para sa pakikinig sa pagbabasa. Una, makikinig ng mabuti sa nagkukwento o nagsasalita. Pangalawa, nagsusulat ng mahahalagang impormasyon. Pangatlo, unawain mabuti ang sinabi ng nagbabasa at isinusulat ang mga reaksyon na napapakinggan. At para sa pagbabasa naman, ito ang mga tips ko sa iyong pagbabasa. Una, itanong mo sa sarili ang mga sumusunod. Para sa unang hanay, tanungin ang sarili, at para sa pangalawang hanay, madidiskubre mong ang una, tungkol saan ang teksto. Paksa, ano ang pinakamahalagang ideya ng author sa paksa? Ang pangunahing ideya. Pangatlo, sa paggamit ng mga panghalik na pananong na at sino, ano, paano, bakit, saan, alin, o anong uri, mga sumusuportang detalye. At para sa ikalawang tips naman, hanapin at isulat ang sagot. Nandyan. Nasa teksto ang mga salita. Isipin at hanapin. Nasa teksto ang salita, pero hindi ipinapaliwanag sa iyo. Isipin kung ano ang sinasabi ng author. Nasa iyo at sa author. Isipin kung ano ang natutuhan mo at ano ang nasa teksto. Nasa iyong pagbabasa at pag-unawa ng mabuti. Nakasalalay sa iyo ang pagsagot ng tama. Bigyang pansin ang mga panghalip na pananong sa unang hanay at sa pangalawang hanay. Sino, kanino ay para sa tao. Ano, para sa bagay, hayop, katangian, pangyayari o ideya. Kailan, para sa panahon at petsa. Saan, para sa lugar. Bakit, para naman sa dahilan. Paano, pamamaraan. Ilan, para naman sa dami o bilang. Mula sa iyong nabasa, saan makikita ang tamang sagot sa kwento? Kinakailangan lang basahin at unawain ito ng mabuti. Nauunawaan mo ba ang tungkol sa kahalagahan ng pakikinig, pagbabasa, at pagsagot sa tanong? Konti na lang, matatapos na ang ating paglalakbay. Tara, tayahin natin ang inyong nalaman. Alam kong kaya ninyo yan. Panuto, unan ang patlang ng tamang sagot. Panuto, unan ng tamang sagot ang patlang. Piliin sa loob ng kahon ang tamang sagot.
Upang masagutan ng tama ang mga katanungan sa binasang teksto, kinakailangang patlang at unawain mo ito ng patlang. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutin ang dalawang patlang. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutin ang dalawang patlang. Ating ipagpatuloy ang pagsagot. Upang makakuha naman ng wastong sagot sa bawat katanungan o napakinggang teksto, kinakailangang patlang at unawain ng mabuti ang pinakikinggan. Mas makabubuti kung isusulat mo ang mahahalagang patlang mula sa pinakikinggan. Iwasan rin ang pagbibigay ng patlang habang hindi pa tapos ang pinakikinggan. Muli, bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutin ang 3 patlang. Muli, bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutin ang 3 patlang. Tapos na ba kayong sumagot, mga bata? Kung tapos na kayo, narito ang mga tamang kasagutan. Una, basahin. Pangalawa, mabuti. Pangatlo, makinig. Pang-apat, impormasyon. Panglima, reaksyon. Kung ang score ninyo ay 4 o 5, kayo ay mahusay sa pagsagot ng mga tanong. Kung ikaw naman ay nakakakuha ng 3 pababa, huwag kayong mag-alala. Maari pa kayong bumawi sa gawaing matatagpuan sa inyong mga modules. Tandaan, mga bata, sa isang mahalagang kasanayan, sa pagbabasa o pakikinig ang pagsagot sa mga tanong, paano nga ba nasasagot ang mga tanong sa napakinggan o nabasa? Kailangan ikaw ay nakapokus sa pagbabasa o pakikinig. Ikalawa, kailangan maunawaan at matandaan ang mahahalagang detalye sa binasa o napakinggang kwento. Pangatlo, makatutulong ang palagiang pagbabasa upang mapalawak ang talasalitaan at umunlad ang kakayahan na maintindihan ang napakinggan o nabasang kwento. Tandaan ang mga itatanong sa inyo na, asa ka pa ba? Sino? Ano? Saan? Kailan? Paano? At bakit? Alamin kung paano at kailan ginagamit ang mga salitang ito. Mga bata, isa sa mahalagang kasanayan sa pagbabasa o pakikinig ang pagsagot sa mga tanong at kung paano ba ito nasasagot. Ang mga tanong sa napakinggan o nabasang kwento. Ayan, mga bata, isang aralin na naman ang ating napagtagumpayang matapos sa araw na ito. Nawa ay natandaan na isa puso at na isa buhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako, si Risa G. Ildefonso, ang inyong guro sa Filipino 5, na nag-iiwan at laging tandaan, sa bawat pagsubok ng buhay, may Diyos na kaagapay. Hanggang sa muli, paalam!
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng